Ha? Ano? Tablet. Abneo. Tay, tay, ano yung kanta natin, tay? Bukan to. Ano yan, tay? Day. Hello, hello. When I wake up. Hello, hello, hello. Dali nyo sa cellphone. Sige lang, shoutout sa lahat. Linaw ay. Hello, di Samsung. Yan, linaw. Ako, tapos mo na nga. Bibigyan mo ito. Three viewers, hello. Ay, no. Amo no. Yo, what's up? Sabi ni no. No. Benji Rigaspi. Yo, shoutout sa lahat. Ano naman ako? Talagang ngayon, ano? Ito na. Siya, tingnan rin pag nagbaboy ka na. Yun. Hello, hello, hello. Kaya yung pick up on sa mga? Tabi-tabi ako na. Ano na lang? Tapos parang na Dapat, takbo ba? pabutaan mo pa diyan. Kaya pag lumakas Ano na? Ha? Yan niya, sabi kita ko, malabay lang. Ibot mo Hindi na. kaya malutapang sige, dyan kaya basic lang sige dyan. Pero ito. Madalang mo sila. Ako na tutulong ko on. Kasi lugawan pa yan. May dito. Di pa? May lima. Wala pa lang tututin mo yun. Ha? Wala pa na yan. Ako nga di sa dilimang pinadala sa ako ni Manili. Ay, ano? Hospital ko Pwede lima. First, pero sa lima. Pwede. Wala. Ikan. Ayoko. Tubig, mineral. For viewers, hello. Pwede gasolina. Kuya Jesus, hello. Bayan mo. Nabuksan ko na tayo sa bago. Ang friend na di dali naman. Si Ram. Sabi ni Nuno. Kapag balik mo magkita na. Yan, busy. Busy na dito. At may mga nagasuka sa labas. Salamat sa mga nagpadagdag ng panghanda ni Bibi. At sa mga nagbigay sa amin nung Plaza Hospital yung alaga namin. Partneran pa tayo sa Shoutout sa mga anonymous na ayaw magpabanggit kanilang mga pangalan. Bibi, may mga nagbabati sa Bibi, happy birthday daw. Yun, salamat po sa inyo. Dito yung anak ko. Salamat po sa kanila. thank you. Magaling natin sa kawin. Yan, si Vince. Vince, mo Vince. Kawin lang. Yan. Happy birthday. Salamat, Tol. Si Vince. Tambay ka dito, Tol. Kung gusto niyong tumambay, Tol. Five viewers, hello. Magic ka mo. Ilak mo lang muna. Magkama yung blue. Yan yung kagalakan ngayon. 7 viewers, hello, magalang shoutout. Tapos balik mo
Basta raw, Bin. Paano? Sir, Pinatan mo pa. Yan. happy birthday kay Yan. Samuel. Coconut! Hello sa 6. Happy birthday. Sabi ni Kuya Samuel. Ay, si Kuya Sam ba to? Samuel Reganaldo. Hello. Thank you so much po. Parang si Kuya Sam to ah. So, gusto ko ganyan. Hello, Kuya Sam. Kumusta po? Kumusta, Kuya Sam? Hello sa 8. Nandun po sila sa labas, sila Jason. Sasaing, nagluluto ng ulam. Nandalo lang po nagagatong. Hinaan mo dyan sa konti. Ay, Hi, Kuya Ariel. Si ano po, anak po namin, yung may birthday. Napakita ka na. Ayun, mag-hi ka sa kanila. Hi ka lang. Ayun po, yung anak po namin yung may birthday ngayon. Hi. Hi na. Hi na, hi na. Hindi. Hi ka na. Sarap. Naliligawan? Hindi pa mo. Opo, Kuya Sam, hindi na tayo nagkakatsyempuhan talaga. Sa ano kami, Kuya Sam? Sa 17 po ang balik namin, ngayong September po. September ulit kami, Kuya Sam. Tawag nito, nung June, kailan pa ako na-operahan? June 21 ako na-operahan, Kuya Sam ulit. Tapos, nakauwi kami dito. Halos isang buwan lagpas kami, Kuya Sam eh. Kasi pumunta kami ng Manila, May 9 ata po yun. O ano. Kasi nag-schedule po ako ng hearing test nun eh. Ay, June 9. June 9 kami pumunta doon. Tapos, 21, in-schedule na po ako nun. Kaya hindi na ako nakauwi. Isa't kalahating buwan po kami dun po yan. Ano na siya, Kuya
Kuya Ariel, 11 na po siya ngayon. 11 na po siya ngayong araw na po. Ay, sa 18 pala si Kuya Sam. Sa 17 po kami, Kuya Sam. Andiyan si Kuya Sam mo. I-moderate mo si Kuya Sam. Ay, Kuya Sam! Hindi na daw nagkakatsyempuhan. Sa, Kamusta, Kuya Sam? Yung opera mo po, kamusta po? tapos sabi ko sa 17 ang check-up ko. Oo. Sa 18 naman pala siya. 18 siya? Ah, 17 kami. Okay na lang yung ano niya? Oo. 11 viewers, hello. Hello sa lahat na nandito. Ay, nanonood pala talaga si Kuya Sam. Oo. Napapanood niya lang tayo. Eto, mag-celebrate kami po ng birthday ni Nini. At thank you din po sa lahat ng may nag-sponsors din po. Thank you so much Mga po. nagbigay Kasi hindi rin na namin ayaw inaasahan. magpakilala. Hindi rin namin inaasahan na ganito din. Na parami na yung lulutuin. Ay, si Kuya Roy! Kuya Ral Sabalo! Hello daw Kuya Sam, sabi ni Kuya Ariel. Si Kuya Roy, Kuya Roy! Kuya Roy, igado. Hindi ko umuwi Kuya Shout out kay Roy. Kuya Born. So, kaldalit ako, ma. Happy birthday daw, Nak, sabi ni Kuya Roy. Thank you Kuya Roy. Salit-salit ang na kaldalit ako. Si Kuya Roy. Salamat sa mga nagbati kay Bibi. Kuya Maki Gonzales, hello. Present, sabi ni Kuya Maki. Ay, si Kuya Jesus. Kuya Jesus. Like po tayo, like. Salamat sa mga nag-like. For nag-like po. Wala po yung magdadasal. Alam niya naman yun, baka naman. At May nabanggit ka sa mama mo rin sa message. At mamaya may pupunta dito na na magdadasal. Sige po Kuya Sam, message mo na lang po si si Jason po. Kasi yun yung kumbaga pangako ko nung dalawang bis na opera kay Ami. Ito na naman. Punta na si Kuya Roy. Oh, kasi ito nagkasakit. At yun ang pangako ko nung pag-opera kay Ami na dapat magpapano kami yung parang prosesyon na kaso, yun nga, naabutan ng pati yung alaga ng Galabaw namatay. Kaya na lang, padasal na lang dito na lang sa bahay. Dito na lang sa bahay gaganapin yung dasal. Mamaya hinihintay ko pa yung magdadasal. Punta daw si Kuya Roy at si Kuya Bornter daw sila. Si? Si Kuya Roy at si Kuya Bornter. Sige. Saglit lang naman, 6 hours lang naman ang biyahe. Happy birthday daw sabi ni Kuya Mac. Thank you Kuya Mac. Bro, Mac, Kuya Ariel Dolpina, hello po. Salamat po. Ay, thank you. Naka-like na ako paring Jason, like down, thumbs up, and Thank you Kuya Art. salamat po. Thank you po. 15 viewers, hello. Kuya Hawk. Yun, salamat Kuya Hawk. Para hindi na first honor si Kuya Hawk ha. Nabibisi din sa upload Kuya Hawk. Nagpa-pop up yung mo sa akin Kuya eh. Ay na, nilive ko na lang kasi hindi ko pa mai-edit. Yung iba ko na lang i-upload. Kuya Roy, Kaya, tagay nilive mo ko na lang. Kuya Roy. 17 viewers, dyan ka muna kayo pinasigaw sa labas. Mga lamisa. May mga tao din po sa labas, nagsasaing, sila papa. Tapos naglalagyan ng lamisa sa labas. Ay, birthday po Kuya Hawk Mehili, yung anak ko namin.
And happy birthday sa apo ni Ma'am Maria J. Kasabay ng birthday ni Hailey. Happy birthday po. Ate Ching. Shout out kay Ate Ching. Kaila Kuya Robin. Sa Team Hamog. Shout out. Pamumuno ni Kuya Danny. Kenyano. And Ate Yampi. At hello din po kay Kuya Franz and family. Kuya Franz. Thank you so po. much. Sobrang thank you talaga. And kay Kuya Cesar Ferrer and Auntie Marita Ferrer. Thank you so much. Shout out po sa inyong lahat. Kuya Cesar, sa family. At Shout out sa lahat. Sobrang laking tulong po talaga yung mga nitong nakaraang araw yung support nito. Thank you so much. Yan. Hindi ko na kayo isa-isa yung Team Hamog. Shout out sa inyong lahat. Baka may makalimutan tayo mabanggit. Yung bibi, yung manok pa natin yun. Jason, sabi ko yung jacket ko si Kuya Ariel. Ah! Oo nga pala. Wala daw siyang jacket si Kuya Ariel. Oh. Sabi ko pa rin sa family. Yan, mayroon na po Kuya Ariel. May jacket ka na po. Dami ng da. Opo, Kuya Ariel. Thank you po sa ano. Kasi yung iba po nito is nabili na po namin bago po ma-confine yung ito po, alaga namin. Tapos yung may nagdagdag. Ergan mo gusto manok? Ha? Gusto mo? Pinagpatuloy pa talaga po mga Jason. Hindi mo na to. Bro, hoy, may galang shoutout daw sa binigyan natin. Hello sa 14. Tagay daw kayo, Kuya Roy, ni Jason. Ano pa? Lubusin ka? Hello sa 11. Salamat daw, sabi ni Kuya Ariel. Pasensya na Kuya Ariel, din niya narinig kanina. At yun, busy po kasi sila sa labas, naggagatong po kasi. Hello sa 14. What? Ay, bato ko na sila gagpo. Bago na ako. Kawag ka na sa nakanay sa pambakan nyo eh. Mahal na kalpa ko nyo. Kaya ako man. Ano ko yun? Kanina ka na. Hello sa 12. Eh, pinapaligo mo na kita. Maligo ka na. Hi, Hello, Kuya viewers! Bern. Hello, Kuya Bern. Kuya Born, hello! Hello sa lahat na nandito, sa mga silent viewers, hello po sa inyo lahat. Shoutout sa lahat. Ha? Ha? Ay, ano? Sabi niya? Siyempre, ganun pa kung galing ang jarita. Ano yan? Cortina. May oran? Damang oran mo? Ito ba kasi kung ano ka ng Jesus? Say. Ano yun? Ilan sabi? 13 viewers! Hello! Happy birthday daw sa Kuya Bern.
Salamat, Kuya Born. Thank you po, Kuya Born. Shout out sa Kuya Ariel. Shoutout daw, Kuya Born, sabi ni Kuya Ariel. Maraming salamat po sa lahat na pumasok sa aking live. At sa mga bumabati sa aking anak. Maligo na kayo. Tutoy, anong oras na? Tas, 11:58. oh, sinabi mo pa talaga. Sabi ko, maligo ka na. Nasa na 11:50. Nasa 11:50. Kung mamaya kakain na. Kasi ito lang may isang dyan sa laro, biglang dumalagan sa radio. 14 viewers! Sir Ariel, hello, sabi ni Kuya Maki. Hello sa 13 viewers, sabi ni Kuya Ariel. 15 viewers, hello. Yan, busy. At may mga naasikaso rin ako dun sa harap. Pakita ko sa inyo yung mga nagluluto sa harap. Yan. Pakita ko sa inyo. Kuya GPC, hello! Pakita ko sa inyo mga nag-asikaso sa harap. Ayan. Doon sa garahe, sila sasaing, naglalaga. Pinatras ko muna yung bandon. Yan. Balik tayo doon sa loob. Haluguran ka. Inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Nanuwag sa ibon. At ito, lulutuin lumpia, dynamite. So, yung mga mahilig sa ganitong lumpia, dynamite tawagin. Yan, shoutout sa inyo lahat. Mamaya to. Ate Rina, Dairit, hello po. Happy birthday daw, nak. Shoutout Ate Rina, Dairit. Dito ka. Oh. Thank you po sa mga nagbati sa'yo. Thank you po. Ayun, sino? Mahiya. Hello, Ate Rina. Hello po. Andun po yung aming alaga. Ayun na. Dalawang aso. Ayun na po siya. Ay, ka Totoy. Ay, ka sa kanila. Ay, happiest birthday daw. Salamat po Kuya GPC. Ayan, at di tayo nakakapasok sa mga live nyo. At gawa ng may mga dumaan na yung mga araw, mga nakalipas na araw. At di pa tayo nakakapagkanta-kanta. Shoutout kay Kuya Papi. Yung nagbigay nung kinakantaan ko, di ko pa nagagamit ulit. Kutsilyo. Kutsilyo na. Ali? Siya sila kutsilyo sa matarong. Sabi ko ba? Hindi mo mag-back-id. Viewers, hello! At yung plano ko sana nung birthday na ito na mangyayari na magaganap ngayon, yung handa spaghetti, saka cake. Kaso, nadagdagan may mga nagpabot kaya naging ganito yung handa. Salamat. Tapos kagabi, madaling araw, ay sinalubong namin yung kaarawan niya. Alas 12.
Kala niya, sabi niya, hindi raw siya happy kasi ano, wala daw cake. Eh di niya alam, bumili na kami ni Ami kagabi ng cake doon sa LCC Nabua. LCC ba to? Kuya Nel! Hello! Maraming salamat po Kuya Nel sa pakulay. Salamat Kuya Nel sa pagbati. Yan. Thank you po, Kuya Nel. Oh, nakamute. Napindot yung mute. Walang sound daw. Yun, shoutout po sa lahat na nandito. Napindot ko yung mute. Live viewers, hello. Hello everybody. Sir Marlon, hello sabi ni Kuya Roy. Everybody sing. Sir Marlon, hello sabi ni Kuya Maki. Sabi ni Kuya Ariel. Ingit, hello sabi ni Kuya Ariel. Sabi ni Kuya Marlon, hi po Sir Maki, sabi ni Kuya Marlon. Good afternoon, Marlon, sabi ni Kuya Nel. Sabi ni Kuya Ariel, shout out sa mother mo, parang Jason. Ma, shout out daw, sabi ni Kuya Ariel. Ano pwede ugasan mo na bago? Yan si Mama. Kahapon pa yan sila dito. At tinan natin mamaya kung may ganap na kantahan. Kasi yung video okay is Engit Ignorante. inaayos pa. Ah, Sira talaga? Ay, sira pala yung video okay na. sira yung video, okay. Engit Ignorante, yan po, shout out. May jacket ka na po. Natutuan galat ko. Talagang nilalaga ng po niya. Sabi ni Kuya Roy, kung 100 lang sana pumasahe, punta talaga ako dyan. Kukunin ko igado. Karamin mo Kuya Roy yung sasakyan ni boss mo Kuya Roy. Parang Cavite lang. Sa ano Kuya Roy, pupunta kami dyan sa 7, ay sa... Ano kami 50 na nasakay? sakay. 15.
May kantahan ba mamaya parang dito sa sabi ni Kuya Marlon? Meron. Yung speaker po. Kasi yung video kinong ni Bayaw ay sira yung ginagamit doon sa bahay. Ang gagamitin namin, itong speaker. Ito yung gagamitin namin mamaya. Siguro mga gabi. Kasi maya-maya may magdadasal kasi dito. Pasasalamat doon sa pag-opera kaya na maging okay yung opera. Kaya naging ganito yung handa kasi yun nga. Habang ino-operahan sa amin ay nangako ako na ganyan. Maging maayos lang yung opera niya. Kuya Roy, kailan kayo luluwas ng Maynila, Tiamin? Sa 15 po, Kuya Roy, sakay na kami. Darating kami 16, tapos 17 nasa PGH na kami. Baka kung kaya namin sumakay ng 17 paglabas sa PGH, baka sumakay kami pabalik. O kaya 18 na. Ganun po yung kasi may follow-up check-up din sa bata. Ingit Ignorante, salamat po, sabi ni Ingit Ignorante. 19 viewers. Ay parang wala kang naginig sa akin na sabi kong malito na kasi tangali. Alas 12 na. Dito na Josh, please. Alas 12 na, walang nagikinig talaga. May vlog pa tayo. Ayan po, tuloy-tuloy pa rin yung pag-prepare. So, repolyo para sa bihon. Yung kapatid ko naman ay Josh, dito na Josh. nag-i-slice na ng mga pinapay. Mamaya tutusukin yung hotdog. Ano gawin mo dyan? Dynamite. Ay, dynamite. Ubusin na yun, para dynamite. Ready ka na siya. Ready ka siya. Balutan mo yung kamay, mainit sa kamay mo. Ready ang person na to. Hello everybody. Hey viewers, hello! Sabi ni Kuya Roy, padala ako pansit bato. Sige Kuya Roy! Magdadala kami ng pansit bato Kuya Roy. Sige Kuya Roy, positive yun. Dalan kita ng pansit bato. Ma, alalaan mo, baka makalimutan mo. Pansit bato. Ano gusto mo Kuya Roy na yung pansit bato? Yung nakabalot po ba na pansit bato o yung Yun na lang, dry para. yung dry o yung binibilad pa po? Kasi dalawang klase po yun. Tapos kung pansit bato na lapad, chat mo na lang po sa akin Kuya Roy. Kung lapad o ano. Yan, ako na bahala ng Kuya Roy. Salamat po na lang ako pag dito na kayo. Yan. Yan, ako na bahala ng Kuya Roy. Sabi na Kuya Roy. Kasi Sobra-sobra na yung bibili din ako ng ng mga pansit na ibibigay ko dun sa mga staff dun sa PGH para kumbaga pasalamat ko rin sa kanila sa mga pag-asikaso nila kaya bigay ko na lang sa Kuya Roy. Yan si Kuya Sam. Baka gusto mo Kuya Sam na baka gusto mo pong magka tayo din sa PGA sa 17, tapos bigyan din kita ng ng pansit bato. Ay, 18 ka kasi Kuya, saan tayo sa Pilipinas? Baka malapit ka din. Ay, Cavite siya. Kapit ko sa Oo. 16 viewers, hello.
Ikaw na nga mo, Bi. Wala ko yung marinig sila bakit ng... Wala ko yung pati talaga kayo. Ito mga sa tukay. Sabi na sana. Hindi ko ka na. Ay, yung original na pansit, yung hindi pa nakabalot. Ah, sige Kuya Roy, copy Kuya Roy. Tuloy! Saan kayo tutuloy ka, Biti? Santa Mesa? Baka Santa Mesa lang, Kuya Roy. Kasi kailangan din namin umuwi agad eh. Ayun, bila. Ilagay sa sisig. Kaysa nag-ano si Kuya Roy ng original ko ng pansit. Tutuloy ko. Alin? Original lang. So, binigyan. Ah, sige, sige. Tapos sabi ko Kuya Roy, kung saan daw tayo tutuloy, sabi ko baka Santa Mesa lang. Ah, Santa Mesa lang po kami, Roy. Kasi kailangan din namin makauwi agad. Oo. Kasi check up po niyan, yun lang check up tapos another baka ilang buwan na naman kami pa follow up ulit. Kaya kailangan paghapon, uwi po agad. Ay, si Alamid, happy birthday bebe, sabi ni Alamid. Ngayon na, manay tibo. Hello pula, sabi ko yung Maki. Okay, Santa Mesa lang. Ah, sige Kuya Roy. Sa Santa Mesa lang po kasi para paghapon, pagkatapos ng check-up, sakay po ulit kami. Happy birthday, Hailey, sabi ni Mama Maria. Thank you po. Hi ka muna na. Nak-hi ka ulit. Busy kasi. Nagdrawing ako. Hello. Birthday din ng apo ni Mama Maria Day. Alas, yung birthday. Matikbas pa ka, ma. Sir, Ha? Mama Maria. Ma'am Maria J, hello! Happy birthday daw na! Ayan, sige na. Nag-thank you, Mala. Ayan, si Pula. Si Pula, nandyan? Oh, Pula. Ano, Ang sakit ng mata ko. punta na lang kayo dito. Alam nyo naman na, birthday ni Bibi. Punta na lang kayo dito. Tapos na ako, bro. Sana si Nona. Kumusta daw si Lola, sabi ni Mama. Sabi ni Ma'am Maria J, ang sarap ng handa, sabi ni Ma'am Maria J. Ikat ang hana. Ma'am Maria J, hello sa iyo, sabi ni Kuya Roy. Ano lagi ko? Ma'am Maria J, hello, sabi ni Kuya Ariel. Hi Ariel, sabi ni Ma'am Maria J. Ate Ching, baka nandiyan si Ate Ching. Shout out Ate Ching. Hello, Ate Che. Comment ka Ate Ching. Alam ko nandiyan si Ate Ching. Hindi to, hello. Sila Kuya Benji. Kuya Rocky din. Kuya Rocky. Kuya Danilo. Kuya Danilo. And Kuya Ruben. And sila Kuya Alfredo Lipa. Shout out. Kuya Alfredo pala. Hindi ko na ano si Kuya Sino Teddy pa? talaga. Wala na si Kuya Teddy. Yo, mas Teddy. Kumusta? Kuya Jaime. Kuya Teddy. Eh, Kuya James Q. Kuya Jojo. Yan, shout out sa lahat. Sa lahat, sa lahat. Sila Kuya Ruben. Si Kuyang Emek. Hello Kuyang po. Emek. Yan. Kumusta po? Hello po. Sa mga silent viewers dyan. Ha? Alin? Anak? Oo. Ito na lang. Kumikimit na sa nakasali? Oo.
Oo. At iwanan ko muna kayo. At may inakaso rin ako sa labas. Sa lamin sa kiyang pulbat. Oo. Eh, ano sa siguro ito last year? So, po? Ha? So, last year wala po. Ano eh? So, siguro video ko nila sa kuha nila. Ay, ito. Ano na po? Video ko nila tapos wala ka eh, so kuha ko so papracticean nila. Saan ito ba doon? Kung baga ito lang Hi Ariel, sabi ni Kamaria J. Hello Kuya Roy, sabi ni Kamaria J. Shoutout sa 23 viewers, sabi ni Kuya Ariel. Bro, where na you dito na meet, sabi ni Kuya Roy. Loko ng igado bro, sabi ni Kuya Roy. Nagano ata na yun. Gumagala ka si Kuya Bern. O kaya patulog na. Baka patulog na si Kuya Bern kasi ano niya, gusto na. At mamayang gabi, nagkaroon ko nilang mag-live. Namin pala. Kung na daw ang igado sabi ni Kuya. Mamaya, ay, inahin na pala yan. Wala mo ang mga Pinamari kong mga tawag na dito. Kulang na. Para din namin na Ugas na namin. Lubok ka na din. Ay, lubok. Saan po tayo ako? Sabi mo na ro. Sabi mo na sa baba. Sabi na ko sa baba. Sabi na sa baba. Ay, no. Ay, parang mo yun ba? Minsan, pabayad ro ka daw hotdog. Kung luto ay din, magsasabi. Kumali ka dito ako. Kulang natin. Wala natin. VIP natin. Sige, ano muna? Ang VIP natin. Wow, kita mo. Yan mo ro. Nasobran? Nasobran? Tapos ko yung Alin na ba yan? Gamit ang mali? naman ako biguwa ba? Nakuha Be. na ako. Ito siya namin. Ay, tampalin na biyo. Subuan. Huwag mo natin ko ah. Ang anak sa salit-salit. Pwede na. Pwede na yun. Wala na kaya so, butas-butas pang ano. Butas-butas. Ay, si Jan. Hello, Jan. Jan, hello. Hello sa inyo lahat dyan. Pasensya na kayo, di nababasa yung mga message nyo kasi may ginagawa. Meeting viewers, hello. Ma, wala ko. Huli na lang yung tayo. Kasi kasi muna sa mga... Alin. Ano bang luto ulit? Pagi? Ikuan, pagkaon sa kaldera. Pakalak naman. Ha? Sa kaldera. Sorry ko lang yan. Sabi na sana ako magluto. Ikaw ka lang, sabi ko na ito. Oo. Pagkita tayo na ako. Malilig na ito, no? At mag-asikaso muna ako sa labas po.
Hey, basa yung anak mo. Pakulan ko yung para sa spaghetti. Nakamaluman sa ibang mo yun. Nagpatagal na mga sa ilong dito. Ano na ang kanina? Gabi, mama. Dam na pantawag, ha? Hello po, Kuya Mag, sabi ni Jan. Sabi ni Kuya Ariel. Shut up dyan sa pinsan ni Rika, sabi ni Kuya Ariel. Kuya Ariel, hello po. Nagkilap-sharap po sa'yo, sabi ni Jan. 21, hello. Bakit? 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 Ano mo sabi yung yan, bilang marinig na ni Papa. Bilang marinig na ni Papa yung ate. Ha? Ligalo. Ugasan? Huwag na pa palagay na na pa. Ugasan mo? Para makakuha. Pinya. Agdali pineapple. Tomato sauce pa, tadi ah. Pagkita sa diya. Hindi, meron. Gusto na French fries. Wala, tomato sauce. Tomato paste. So, mamorino. Yung rin na, nandito. Rino. Oh, taro. Panderita? Ano na lang? May peanut butter. Peanut butter na panderita. Panderita. Tutulo ko yung diesel. Ha? Tutulo. Ano ka na? Sa dalawa, di naman nakalaban. Di nga nakalaban. Ano sabi? Deliver na na. Tinanibay yung naging ng deliver na. Pinapunta ko na daro. Hindi kaya ako nakakain. Anak. Ilan ka na naman din nga? Ano ba doon? Nakapa mo agyan mo sa rin ikaw? Kasi, Pwede ate, yung nilagay ko. Pwede niyo. Damo na ako na. Dito lang na lang. Magko. Sorry. Magko pa lang na kami. Kadaan lang ko lang na rin ang kami. Diba? Ito ba yung ito? Bigyan yung magagawin yung pala sa dulo. Ha? Hindi mo mabuta ka sa ako. Pagkakita ka na diyan? Hello? Yes. Okay, puno. Puno na. May sahod pa na eh. May mali ka naman ito? Pero kung nagulong na ako, nagtanong ito, ha? Ayan pa rin. Wala sa bakal na nakuha ko sa kababa. Sabi ko sa ito ang tan. Wala na muna. Ayan na. Wala ka mo. Me. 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 Dili ka sa mo sila nagkasawa. Dito mo nagdarmas dato. Ay, manaro. Ay, di man suyo sa naan sa ilarong sa Orocan. Karon na mo dato. Dala na iso na sa Ano na yung una? Yan, sa ko na mo.
galing kay Dusty. Ay, ganahan na lang. Ay, tal pala no? Kaso, Ano? kaya may dalawa akong ako sa... Bakit na yan? Ano? Galing kay Tara. Pero kinuha yung paningin. Nakawat ng kita. Ikaw, marikos na. 16 viewers, hello! Busy na. Ate Margie, hello Ate Margie. Anong oras na? Kuya Mami, Ate Margie, hello. Ate Margie ay sabi mo, Maria J. Ate Margie Kasuki, hello sabi ni Kuya Ariel. Ate Margie Amo, sabi ni Kuya Roy. Nakakaon. Nasulto na ulit. Ano? Alright. May suyo sa asalan. Kaya na dong. Kaon. Ato mo na. Yung panarido. Ano? Karoon lang muna, karoon lang muna mo. Kain na kain. Ito ulas ang dating dyan. Bali kami pa lang muna ngayon dito. Ano ni? Sorry, makamakan. Yan. Wala. Magdala ng balde. Sako. Ito Ito na, ay ko ba? Ano, ito bike. Nasabihan mo sila. Ubos na ako. Kung mga tig-ante, sa kabungantig ni amin na susunod ini na kinyan dito na kami. Pinakamadawag na gate na ano man na kasama lang. Basta-basta dito. Parang kulay yung liyangan eh. Color. Maganda na ba purple? Kuya Romel, hello! Hello, Kuya Romel. Shout out Kuya Romel. Ako na kaya karayan. Kuya Roy, amo sabi ni Ate Black Margie. and gold. Ay, black and purple. Sabi ni Kuya Ariel, parehas pala ang date ng birthday ng anak mo. Para dito at ni Kuya Puloy. Opo, parehas po yun Kuya ano. Or silver? Kuya Ariel, parehas na parehas po. Bro Maki, sabi ni Kuya Romel. Kuya Rini, Ate Margie. Sige, sabi ni Kuya Romel. Kasi Kuya Romel nandiyan. Ah, nandiyan, Ay, nandiyan. Kuya Romel. Kuya Romel, hello, sabi ni Mama Maria J. Magkano ka ang dala? Spider-Man. Busy na kasi si Kuya Romel sa pagla-live. Ayan, at kumakain na sila sa labas. Hayaan na lang muna sila doon. Naglaro sila po dito sa live para hindi magkaalangan. Kumain lang sila doon. Mabusog. Kuya, Ariel. Tawag ko na kami. Ha? Tao. Kuya Mel, TV, hello, sabi ni Kuya. Yeah. Sila ay nasa bag. Sabi ni Ate Margie, Kuya Romel, huwag mo ko awalin dito. Sabi ni Ate Margie. Like, Bro Rini, Castillo, hello. Sabi ni Kuya Ariel. Ano lang dati ko lang tapos. 17 viewers, hello. Yung laman sa labi. mais. Amo, yung kasabi. Peanut butter ko. Dito naman sa pinagpapalala. Dali na. Ha? Laman lang. Ang Jason ang pamereta. Hmm? Ano kita? Abangan ko? Oo, sa ako ah. Peanut butter. Ay naman. Jason, basta.
Margie, sabi ni Kuya Lu. Sabi ni Kuya Romel, hindi naman kita ninakaway Ate Margie. Sabi, Mama Maria J. Rory, Kuya Rini, Ruda, sabi niya. Mama Maria J. Ate Margie, hello. Sabi ni Kuya Rini. Ito yung viewers, hello. Yan, kain muna ako. Kain po tayo. Nasa labas yung mga kumakain. Kumain pa lang. Robot na pala yung aking battle. Oh, marunong yan. Robot na yung battle ko. Sa GoPro. Dodoy, nakikinig ka, maligo. Dali mo na niya ako. Ikaw muna dito. Kanina pa ako nagsasabi maligo na eh. Parang mga bingi. Puro ko pa sa cellphone. Dali na, ligo na. Hanggat hindi mo nagpagkara sa lugar na hindi mo Ligo na, ligo na. Bago pa ako nagkara. Pagkuha ko ng pamit. Kanina pa ako sasabihin, maligo na. Anong oras na? Hindi Para na. gusto ko makain. Dadaanin daw. Kailan maliligo, pagod na yung mata sa kaka ng cellphone. Ay, nasabi ko pa. Happy birthday! Sabi daw, thank you ka kanina. Nabili ka mo, nagaling ka mo. Ilabas mo na kayong ano niya. Pa, Inaayos ko lang yung GoPro. Ha? iba. Kaya wala na kamo. Wala na kamo. Kamu ka magkaon, pa kamo. Tamig galing kamo. Dapat i-jacket ka, babe. At mamaya pa yung ano yung cake. May pinakustomize ako na cake. Hindi man na. Ha? Wala na ako sa tuba? Hindi mo na kayo masabi. Pinareserve mo? Dito. Sige na! Pareserve ko na. Nicolas, ako na kukuha ng towel. Wait lang, saglit. Ano mo lang ito? Wait lang ako na pupunta dyan. Hello po sa lahat. Yan, iwanan ko muna po kayo. Hello. Sabi ni Kuya Ariel, may binaki ka sa taas na Margie. Nagkukapit. Tingnan mo, sabi ni Kuya Ariel. Ito na sa'yo ba kita ng counter? Sabi ni Kuya Romel, matagal na yata ako hindi nakadalaw sa channel ninyo. Basahin Miss mo na. kasi. Opo, Kuya Romel. Kami nga rin po, Kuya Romel, ay ngayong mga nakalipas na araw, ay talagang hindi ako nakapanood ng mga live. At hindi rin ako nakapag-live kasi may mga dumaan na pagsubok. Na hospital yung yung alaga namin. Tapos yung pundar ko sa YouTube na kalabaw ay namatay. Kaya daming nangyayari. Kaya nagre-recover pa ako ng nag-recover pa ng utak. Dami pumasok sa utak. Pero nakaka-recover naman. Kaya kailangan tanggapin. Kailangan tanggapin. At tapos, banggitin ko na dito sa vlog ko, sa live ko. Bali yung napirahan nung kalabaw na alaga ko. Kasi binili yun na buo na patay na siya. Kinatay na namin. Binili na lahat. Nagkahalaga po ng 11.5. Bali kahapon lang po ako binayaran. Kasi pinaubos lang muna nila yung karne. 11.5 yung halaga ng kalabaw. Tapos nagbigay din ako dun sa nag-alaga, dun sa nag-ampon, binigyan ko siya. Tapos yung mga
mga tumulong na nagtatay ng kalabaw, ay binigyan ko. Bali yung 11.5 na yon ay natira lang sa akin ay 5K. Kaya yung 5K, itinago ko. Tapos pag may, alimbawa may magbenta na kung ano naman na maging, kailangan may kapalit yun eh. Dadagdagan ko na lang yun. Yung para may kapalit kasi gusto kong i-invest yun. Yun ang pinakakunang investment ko sa YouTube sana. Buntis na sana yung kalabaw. Kung sakaling may makita ulit ako na kailangan natin i-invest, dadagdagan ko na lang. Dati ako nakadalo sa mga live. Dati, sa Lolo ako. Ayun, tina. Hindi ako nakakadalo. Kuya Rocky, hello Kuya Rocky. Kuya Rocky, happy birthday! Maloy sa igin mo. Salamat Kuya Rocky sa pagbati. Hi, Kuya Sa aking Roque. igin. Hello. Sabi ni Kuya Roy, Bro Rocky, amo. Kumusta, Kuya Roque? Sabi natin Margie, happy birthday kay Gil, sabi natin Margie. Sabi ni Kuya Ho, Himot-mot, hi, love kayo you, ba? Bro Roy. Kayo ba? Ay, baka rabunan sa atin. Love you too, Bro Ho. Kayo ba nila? Sabi ni Kuya Ho. Marami pa ba nakakuha kami sa Hook, sabi ni Ate Margie. moderator? Love you too, Bro Roy. Yan. 21, hello. May suga ko. Dapat good. May suga ko sa dito. Pasugod pati yan. Nagadagusto pati ko sa Hello, everybody. Nice kambal. Sabi ni Kuya Hawk. Hi, Kuya Nobi. Hello. Kumusta, Kuya Nobi? Thank you so much po. Happy birthday sa'yo, hindi more birthday to come. Sana good girl ka palagi at masunurin sa mga magulang at maabot ang lahat ng pangarap mo. Thank you, Kuya Romet. Kaso nandun po siya sa labas kumakain. Thank you so much sa inyong lahat sa pagbati. Thank you. Ay, salis ka. Dito na lang daw. Ako ba kaya una nagdunan? Dagusuunan ko ayun sa nalang ko kan. Kasi nakawailan ko dadagusuan. Dalawa ko sa Mega love shoutout sa lahat ng mga bro. Sabi ni Kuya Nob. Nakaloka English. Mga comment dito sa akin. No, mga Kuya Rob, kailangan ipindutin mo siya. Bago siya mabasa. Bro, Nobi vlog. Hello. Sabi ni Kuya Romel at Kuya Roy. Mig, punta mo muna muna, magtaon na muna ka. Gusto pa nga niya ako. Nag-ulba akong comment. Kala ko, si Papa naman dyan. Kuya Nobi, oh. Si? Kuya Nobi. Kuya Nobi, hello! Salamat sa mga bumati. May inaasikaso ko po kasi yung mga bisita sa labas. Mga nanananghalian. Ba't wala pa yung magdadasal mo? Kasi dapat mga bandang alas 2. Okay na. Malis lang naman ang lasal mo. Hindi naman Dynamite. Na binalot niya. Dynamite. Ili. parang
Jason, nag-shoutout sa akin ni Nori. Hello po Kuya Nobi. Shout out po Kuya Nobi. Bro Rene, Edu, hello. Sabi ni Kuya Bok. Yummy! Nandun nga si Mot-Mot. Ako ko ipasusupong kihilingan. Eh, baka dagusuon na po. Ha? Eh, may ako ko pasusupong kihiling. Oh, nakashigin. Pero, yan. Picture lang. Mag-picture lang ako kasi birthday. Oh. Wait lang. Tapa. May mga lumalalan na din. Ayun, girl, ipasala. Eh, syempre. Eh, Dalawang naman. outfit sa'yo. Shirt naman. Yung girl sa kanan. Andito, wait lang. Nene, hi na sa vlog. Ay, sa vlog. Hello po. Susuotin ni Hili mo. Wala dito si Aw-Aw. Pinili lang dito. Sabihin niya baka mo sa dabalin ma. Ang laga na sali. Yung tabal-butan. Hello, Totoy. Ay, yun. Hindi, bigyan ako. Wala ko lang ako. Mami. Kumain na kayo. Kuya Nobi. Sarap to si Jack. At yung sumayan to at pasal kaya yun. Mag-iyan. Tururo kayo. Magkalap siya ang kapag Kuya Nobi. Baka sumabog yung dynamite paritis yung sabi ni Kuya ko. Para sumabog. Papasabugin nga mga ganyan. Awang nini. Sarap niya. Ay, gamay. Ay, so, no? Mamihan sa lumpia labas. Binabadal sa tuloy si Abi. Ano na ito? Ang kang niya. Alita ka. Hello! Sabugan ni. Ay, isasalang ko pala mo sa talyaso. Puso, pakalakagan ako. Ano? Gary. Tatayan dyan si Matwa. Maghahawak ha. Sabihin mo. Aune, hello. Sabi ni Kuya Rene. Ayun, kumakain po sila sa labas. At ako kumain na ako kanina kaya mamaya-maya na lang po ako kumain pag tapos na yung ibang gawain. Mga gawain pang babae. Kasi sila bahala naman sila magdahil. Sinilay ko naaalala. Na? Durian. Durian? Durian. Okay kasi durian. Hindi ako nagalit na ito. Na ano? Ayun yan. Walang bukod na ako natin. Para magpapal na ito. Bukod lang ako sa gawin. Ay, ano yan kulay white? Red. And then yun, pag white service. Hmm? Ha? Yun yung Yan yung ano, sigarilyo natin. Ha? Like. Ha? Ha? Ah, Ano lang ako? Sigarilyo. wag na kamukha na. Pero, pero. Dalang sa vlog. Ma! Hello, guys. Nine, nine. Line yan yung red. Oh, sabihin mo yung topic. Bakit? Hello po. Hello sa inyong lahat. Hello sa 15.
Mamaya, isa-set up na namin yung kantahan. Dinalaman natin, speaker. Pami. Kaya pala nagpupulos yun. Pwede yan sa luwas na eh. Sa kuluwas. Ano yung ito? Lubos? Cellphone. Tablet. Ano na lang. Pwede na lang kumakan sa tuwan. Ay, ito ba? Ano, si LTV ba? Yeah! Yung kwento ni si LTV. Burat si Ryan sa kanya. Ay, may kinuwi ka Ako muna po. Ay, di niyo pakala ko din ikaw ta. Dinargan. Mga kapatid, di hanggang pwede. Yung baby. Ay, may kuha ka mo, may kanta. Hindi ba? Salamat. Taray ka na tayo. Sa tupuluwa, sa tungamin. Dami, hindi na kami nagkakaon. Pansit ako sa pagkakas mo, nakapag-try pa ang pansit ako. Diba, naglato yung pansit. Naglato. Ano pangalan ng nagbe-birthday? Hailey po, Kuya Makbal. Hailey. Si Hailey, Hayle. Y. Ba, yung... Sige na, dapat lang siya. Ang aming kaisa-isa. At isa na lang. Isa lang. Ma? Ba, kumain ka na? Ano yun? Ano daw yan? Basta lang muna kay papa mo. Talagaan ako. Ano papa mo? Ano papa? Pasuyo daw si mama niya. Ay, kung nandito ako, hindi ko na yung pinigilan. Sige na papa. Hindi na. Ito papa mo. Yun. Hello everybody. 17. Yun. Kami na tayo. Happy birthday, Hailey. Thank you, Kuya Makbal. Ano na si Hailey? Siya yung nagano na sa tindahan. Ayan. Naka-happy birthday daw. ng ano? Naka-happy birthday daw. Thank Sabi ni Kuya Makbal. Ayun na. Say hi. Thank you po. Thank you po. At pasensya na po. Mamaya mo yan maka. Tapos yung Yan na, kain kayo na. Bigos lang mga kina. Kayo na, nagkaw na ka? Ikaw na. Kain kayo na. Magribis ka muna. O, kain ka na muna. Kuya Makbal, hello daw po sa mga ate Marty. Kuya Bobby, hello. Ha? Magribis ka muna. Johnny, kumakain na? Ama na. Hindi. Kumain Pero din. kabigot man ko. Sa district na. Kaya, Jason. pinakukuha naman sa amin na mag... May meron tusok. Bayaan ko din, Noy. Bayaan ko. Bayaan ko na din. Oh, tukman. Ikaw na muna anak ko. Yung mga marunong Ano yun. kayo doon? Na nakakuha ka. Magkaw. Ano may kauna ko? Ala, wala na. May kauna ko. Ano di ma? Ito, 50 kipemento, lainan siya na ipid. Ali 15. Iba ka mo. Sister Margie, Brother Nobby, Brother RJ, Bro Rene at Ate Maria Day, Bro Robert, hello daw po. Sabi Kuya Makbal. Ay, si Kuya Makoy. Hello Kuya Makoy. Ate Ami, pwede maki-birthday. Sige, Ate Margie. Ay, naubusan ako ng sige. Ayan. Sige po, Ate Margie. Pa. Oo, mamaya ako pupunta. Birthday din ni Kuya Kuloy pala ngayon. Ate Margie, birthday din ni Kuya Kuloy. Ay.
ako eh. Nasa isip ko, birthday ni Hili yung nagpunta kayo ng resort. Ano po yun, Kuya Makbal? Mother's Day eh. Yung nasa ano kami nag-swimming. Si Ami. Tamsak is done pa rin. Kasi, nagpautan. Nare-request. Bro, Makoy, sabi ni Kuya Makbal. Totoy, ang pangit. Kuya, makadakunan si Totoy. Tumigil direct. Di, alalayan mo raw pinagati ko sa nang makaon. Pero magparapasay. Kuday-kudayin mo na sa naon. Ay, wala kasi ako pang-regalo nakakahilig. Okay lang Ate Margie. Okay lang. Ako nga wala rin regalo Ate Margie. Ako nga hindi rin ako nakapag-ano ng ito lang ang regalo ko sa kanya, yung mapaghanda namin siya. Pero yung gift talaga po na yung gift na regalo po talaga. Hindi po ako nakapag-ano. Ay, sa LCC na da. Be! Hagton na! Sabta sa LCC na daw! Mag-aalauna na pala! Jason! Bisag ka na palang LCC, mag-aalauna na pala! 1:55 na! Nag-chat na? Oo, sa LCC na namin yan. Ako kasi tumatawagan ng ilong na sa jeep. Ito na kami. Pagluway ka muna ba pa yan, no? Sabi pa yan ng antig. Akin ko ng antig. Una rin yan, ito na ko, no? Layo na lang ako. Hello sa 15 viewers. Wala, mabuti ang umalis na iba. Sino pa? Dapat sa siya tumawatakan na yun. Tagawan na yun na. Wala, nagmamadali. Sato na kayo iyi. Wala, nagmamadali yan eh. Ako lang mo. Di mo nag-break pa ko. Ilang minutes pa ang biyahe. Di mo nag-break ano daw, 20 minutes. Di mo madali pa, dapat man bayad. Ano, pa yung antik-sipon. Hindi ko... Kaya ako nag-uulat na kanong muna magtulog ko. Nag-alok na ako sa bayan ko. Nagkalawin ko nila. Magkul ko na muna. Nagkalit ko na pagsunaban. Magkul ka na muna, di ba? Ito muna sa nilang kami. Pili sa... Ito na muna ng pita. Nagtawag? Tignan na na? Sorry kita mong bakal sa kanog sa sakit. Ha? Ato na naman. Nakaw na ka. Nakaw, bigla mo yung tubig. Ay, no? Ay, wala nandun sa labas. Huwag kang ngayon ng malamig ha. Sige. Asan?
pasensya na po. Nak, kasi yung live. Hello po, pasensya na po at usog-usog mo lang po yung camera kasi ay, si ano to ah. Si Palawan, hello, kumusta? Hello Palawan girl, sabi ni Kuya Makoy, hello. Ah, yung birthday pala yun, Kuya Makbal, birthday po yun ni Jason, nung May 7 po. Yan. Hi Palawan, hello. Kumusta ang buhay-buhay? Happy birthday to your son. Ay, si Bebe po yung birthday. Si Hailey. Ay, ayun. Sorry. Sa anak niyo po. Ah, ayun. Mali ang translation dito sa ano? Sa YouTube. Ayun. Thank you so much. Nandun sa labas yung gamit. Okay. Ito oh. Dali. Yan, nabasa mo. Alam ko sa luwa. Gusto sa labas. Ako po. Yan na ngayon ang si Palawan, no? Yo, boss, kamusta boss? Oh, salamat boss. At alis muna ako. Grabe yung busy natin ngayon. Punta muna ako ng Nabwa. Magdadrive muna ako kasi nagmamadali na yung pinagawa namin ng cake. Chat mo naman, napupunta na ako. Mag-drive muna ako ng masakyan. Let's go na muna ako. Pero minutes. Kasi kasunod mo yung magdadasal na. 20 minutes, sunod mo. Mabig na ako. Mabig na ako. Ay, alam mo na. Game time. Ayun. Happy birthday sa anak ko po. Kuya Makoy. Hello po, sabi ni Palawan. Hello. Hello sa 16. Alam mo na yun, Pasensya wala na po na alis si Jason. At yun nga, hindi napansin yung oras. Mag-aalauna na po pala. Ano na yun? Yung, Ano na yan? yung cake na ano namin is Ikabutan. nandun na pala. Kaya ako, kasi na, sino kaya ang tao doon? Stronger. Wala kami papakasiyuan, nakakahiya ko rin sa gumawa. Sorry po. Hello everyone. Nasa birthday. White Nandalbing na kami dito tayo. Tayo. Wala kami bagong din. Ay, hindi mo ko din. Tandun makakaigo. Hello. One. Saan na sa palitin eh. Ay, sa tabi ko yung Eric sa nga karton, sali ako sa nakarton, sali sa gawin. Ang dami magdaw ni Man Jason, are ha? Bagdad tulog, anak ka.
na. Dala ni Baby so ano niya? Nagluto naman dapat sa Rosemary. Pagdaan mo ko sa dawa o sa daang kadiyan ng pasta nito na. Kami dito ako sa pasta. O dawa kasi ko na nagka. Ito nga. Hindi ko yung napansin sa oras. Alauna na pa lang. Sorry, kukuunan dito. Sato na pati. Kundi na Sorry lang po. Mag-alas yan eh. Hello sa 40. Siguro po mamayang gabi, kantahan po sila mamaya. At may kasama atang inuman. Mamaya sila. Maglalay po mamaya. Yun.
Hello sa 13 po. Pasensya na po kayo at ganito lang. Silent lang yung ano. Wala si Jason eh. Tapos kumakain pa sila nun eh. Para pag na ano. Naalala pa ako. Bakit? Yun lang muna anak. Mamaya-maya pa. Yung GoPro. Ay, hindi ko alam makisulit ako GoPro. Sa akin, back daw. Hindi ko alam kung saan. Saan, baby? Sorry, ate. Go for Sa tugad luwas, maka-open. Nagdala sila akong pati. Hello sa 12. Pasensya na po kayo at ayun. Na, kumain ka na muna na. Mamaya-maya. Mag-ayos pa ako kunin yung sili natin. Diba sa ulit ako ng sili. Na, Ano yung tama? Lagi mag-ay ka akong ganda ah. TikTok ka. Hello guys. Hello. Sige, Jason. Ay, sa tuba. Oh, hindi pa ako. Ay, hindi ko alam. Diyag yung sumuhan. Hindi mo. Oh, miss ka ako. Hindi. Hindi ko masakla. Ang basic. Parang... Ngayon na di po ko. Ay, si Ate Rina. Ay, si Kuya Sam ulit. May message ako sa iyo. Sabi ni Kuya Sam. Opo, Kuya Sam, pasensya na po kasi yung cellphone na ginagamit po ni Jason yung naka-live po. Maya-maya po siguro Kuya Sam pag ano po, pag mag-end po kami. Tingnan niya po. Kasi isa lang po yung cellphone ni Jason. Yan po yung naka-live Kuya Sam. Ate, ano yan? Di ba ang oras? Ano natin na din? Kami nakapag-find ka na para sa PWD ng bata. Hindi pa po Ate Rina. Hindi ko rin po kasi alam na pwede po pala mag... Kaya lang yung bisa. Kaso, yan yung nagdapalan sa inata sa putikuan. Isa, paupo kasi, i-edit yung sapon. Yan, kadil na rin. So, Wala naman na itong, no, hindi kasi yung sulit. Hindi pa man naman sulit sa hindi pa kasumad to. Dami ako na sa amin. Foto sa dami. yeah. Nagaw na ka? Magpapakang galabs ate Ami. Ay, dami. Ulat-ulat muna tayo yan eh. Kung ano kasi yun. Dapat pala si Jason magdali. Tapos ako ko so inasat ko. Sige na, ikaw yung nalun. Ikaw, lahat mo na rin kasi. Ay, si Kuya Ruben. Hello, Kuya Ruben. Kumusta, Kuya Ruben? Kumusta po? Ate Rina, hindi ko pa po kasi alam na pwede na pong mag-apply ng PWD po eh. Kaya hindi pa po ako nakakapunta. Siguro po sa Monday or Martes po. Itatry ko po.
Kasi di ko po alam kung na pwede na po pala siyang ganyan, i-apply ng PWD. Pagkano mo lang po? Ha? Tatry po namin. Okay, basta pag may time ka, mag-file ka ha. Pwede na yan. Sige po Ate Rina, siguro po sa next day or sa Martes, ganyan po. Kasi sa Monday, kung mag-i-school po siya, sasamahan ko muna sa school para maano ko din po yung teacher niya. Para kung halimbawa, in case na makita niya na kumakain, kasi bata pa po, hindi pa masyadong, hindi niya po matatandaan na bawal pala siya sa mga pagkain na ganyan. Okay lang, sinong may birthday? Si Hailey po, Kuya Ruben, yung anak po namin. Si Hailey, nak, payo ka nak. Dito, oh. Pakita ka kay Kuya Ruben na yan. Ito po, Kuya Ruben, si Hailey po. 11th birthday niya po. Grade 6. Ay, kung ano, nag-high school na. Tulog na ito sa dampang. Saglit lang po kasi alis muna po ako. At dito naman si Girl Tapang. At sana kaya kanya naman lang po to. Kuya Ruben, wait lang muna po. Ate Reyna at sa inyo lahat, wait lang po. Sabi ba sabi niyo po? Hindi nagkakapat pa rin natin si Isa. Ano, ganun yan. Punta muna tayo.
Hello po, Ate Margie. Ayaw ko tayo laruan ganito. At ito, laruan. Di ba? Mawaman ako yan. Mawaman ako yan. Oo. Ay! Ito na lang. Kalbo. Movie tayo, movie tayo. Movie tayo. Ito yung sabi ko nga ko, movie tayo. Ano na yung tayo?
Dapat si Ina. Dapat di ba? Kaya nga lahat ko kaya ipakita ko dito video. Adi isulit. Oo, click mo na. Ano tukon mo? Itugot na rawad ko. Ay, ambo. Yan ka. Sabi na ka na tapon pa pinas. O, wala din ka eh. Sulit pa iba na ginawa ko. Ano tukon mo? Tina? Ma! Ano ko na buwag? Ya. Ano ko na so? Diyan niya milagrosa. Sak ko o bayak na ko. Welcome to my vlog. Hello po sa 12 million viewers. Umalis po kasi si Ate Ami, may inaasikaso. Dad, ako ka na ba yung sandayan? Sorry. Hindi mo nalata? Hindi. Yan. Yan na. Saan lang sumot-mot? Yan. Pinalog nyo? Alright.
Ha? Marami na sa tan. Ate Amit, tapos na ako. Tanong muna kami. Ate Amit, tanong ko na. Sige na. Ate Amit na. Hello sa 12. Ay, sorry. Si Ate Amit pala na. Sorry. Aray, sa akin gabi. Sabi ko lang sabi na kami. May nakakala na siya. Ano pa na? Mopia! Ate Amit, gloves. Mopia! Parang siya hindi na ako. Pirang hotdog Ate Amit kada stick. Pirang hotdog kada. Hello po everyone, pasensya na po. Ay si Kuya Ruben. Wait lang po, alis po ulit ako. Wala trauma na. Ate, ito. Mas nalang. Parugang kami ano. Mga 106 to. Ano din? Ano din? Kasi ko idadala sa atin. Sika mo naman ipagbutan ko. Kapay sa braso, no? Para sa... Saan na pala? Tapos Saan sa na lang daw. Sabi na ako sila din. Dali na. Diyan ka muna dyan. Mama. Ano una? Ha? Hindi. Tugtog ko kayo kaya. Ano pa malong? Wala na yung mas malong. Medan. Diba? No. Kita po yung kauna sa atin. Dalawa. Mas malong kauna. Busy po ang may nasikaso lang po sila ano. Parang Jason at si Ate Ami. Langki na. Langka. Makuha di ba? Baka lang po ako ilang araw. Hindi kami sa kanya. Ano na ay elastic? Oo. Ano si Ate Abo? Philippines! Philippines! Ako naman. Ha? Hello? Baby? Mayroon mga kape. Daily. Matay parang mga kape. Opo. Pero Ate, ano rin sa kanila?
Ano nga yan, di ba? Di ba? Ay, bakit? Oh! Dito ka na lang yan. Oh! Hey. Hey, Hey! Hey! Eh, sorry po. Hindi mo na lang kay Papa. Diyan na din sa kote. Balik na rin mo lang. Pagpuli na ulit ako sa ulit ako. Ano na matapos na ito? Ha? Di ko alam na. Ulo na kasi dito sila nagiging basta ako. Pero wala niya ba? Ha? Parang hindi ko lang mag-ibig. Ito-speak na nabi ko. Ayan naman si Jet. Ulit ako padre para kamusta na rin. Napakuha naman ng yan. Kailalagay ko dyan. At dami dalawang tatlo sa dito. Ito yung lalaanin mo. Pwede na Sa ikaan. Yan. Nakasad sa nabog. Ay, lalagay kasi yan. Diba makasad na? Makasad lang daw mo. Kasi pwede din nila. Pero pamaali ang dalawa yun. Sa pagkakasal lang sa asay. Ako naman sa kahan. Pakuon ka ko. Ano ba kami? Lagay. Ano ba kami? Diba? Ata ka ba? Okay. Parcel ko na. Ito, kayo na ito. Huwag naman ako mag- Dito, sa birthday, lapang ko sa ganyan lang na. Bawal nga. Hindi. Yan, sa alam ko sa pagkakaya. Wala niya na. Ma! Sige, kanto ka muna. Ubusan ko din sa Dalaog. Ikaw po mo ang nakuha. Hindi ako yan. Tausap sila may kapag-ibig ko na pag-ubusan na. Alam mo na, mas na mag-workade.
ang tatay ko bago mo na pangatyo. Diri. So, dati ka na. Pwede mo na. Ako mag-akong papalit sa iba na hindi na lang gusto magkakaraan. Kaya iba so, bago na ang naturan. At yung iba man sa dati ka na. Kaya ako pag hinadya ko, nagkukot ako. Kinisipon, mas hindi na nga sa una. Binago na sa ng mga pagi mo rin. Kaya ka nababat lang gulo ko din. Lang tumanit. Anak, ito mga gurang nang. Yung mga dati ng gurang. So dati nila kaya talaga sa mo yung talaga. Ito ba? Di amo man niya, lang mo yata. Ano pa nga, mag, yan nalugod sa kuho, dyan naman kayo ng yan. Ako na kanila yung bag sa, ito dati. Pag-inanaan lang. Ilang, Ang nalugod na po. Tapos malugod na po. Para na nangyayari. kapisa, previous, di man binago. Tagalog, di man binago. Ano ka sa alin naman, di man binago. Ang mga bagong pali kaya mo ka lang buot. Ay, si Ate Palan. Bayawan, mga manali siya ang pali. Ang ating memories yan kapag subira man mag-iyaw. Hello, si Kayla. Si Auto, si Kayla. Ay, wait lang. Nawala. Ayan o. Nag-comment. Ayan na. Hello, Kuya Ruben. Si Ate Margie, si Kuya Makoy. Nandito pa rin si Ate Rina. Si Kuya Sam. Pasensya na po at yun, tinuha natin yung ayun o, yung Mama Mary dyan. Ayun po. Yun. Kaya tayo ay medyo ano. Ay, nawala. Girl, tapang. Hindi ko po ako sa gabi ko ng pasta. Dalawa po, sa gabi ko sa nang pagmapunan sa inyo. Ala Ami? Ala Ami? Di Ami? Pangulara Ala Ami. Pwede man. Pwede man ako. Style ni Ate Ami. Karoon ko kurang ako nung. Aw, karoon ako. Tara, pangulara ka. Ano ba yan? Paano ba yan? Ako, nandiyan ka sa loob. Magtandaan sa kapag naroon sa ama at iskwento sa amin, hinatulad ako sa amin. Ano to sa si Mat mo? Hinatulad ako sa Ezekiel bakit pagdala ako sa gawain sa pinagbilang ko sa kanila ng Roberto Santo. Pinangabi ni Jerry Maria sa pagkibay sa pinagbilang sa pinagbilang ng Pilipinas. Tuminigit sa mga bilang sa tulong daw na Goylo at sa mga pagsalamat sa pinagtutupaw ng Pilipinas sa mga gawa ng Maria sa Puning Gracia. Ang gitro ng tanggisyon sa imo pinagkaray sa mga babae kaya sa pinagkaray sa imong kal na amin sa Eso. Pag umaulan na mga sinanaki pati ng Humberto sa amin ito. Ito is katawar kami sa mga magkasala at sa mga sa Inferno. Tawin yung ginawa ng mga bibigan tulad sa purgatorio sa pinagkakay na kakayas sa imong pagkakay. Ang mga misteryong magagaya ang pagparitangin ng pagpapalagay. Ngayon, sa salamat sa bawal niya rin mga pasamaan ka dyan ng siya ng pagpapalagay sa galing sa salamat. Kuranan Maria ka na pa rin gracia. Kuranan sa Biblia sa inyo. Kuranan sa inyong mahal na aking ito. Kuranan Maria ka na pa rin gracia. Kuranan sa Biblia sa inyo. Kuranan sa Lubay ka pa kurayan sa inyong mahal na aking ito. Kuranan Maria ka na pa rin gracia. Kuranan sa Biblia sa inyo. Sinurog karayan sa mga babae ka pa sinurog karayan sa inyong mahal na aking ito. Kuranan Maria pa na pa rin gracia. Kuranan ang Diyos sa inyo. Sinurog karayan sa mga babae ka pa sinurog karayan sa inyong mahal na aking ito.
doon sa labas. Kahit siyempre, magkukuha ng malaki. Malaki. Kasi nurong para yan sa inyong mahal na aking sir. Malaki ano yan? Kaya ang harap, sa Arnan Maria, pagkakaming grasya, pagkakaming pagkasyan sa inyong tinurong para yung babae gabot. Kasi nurong para yan sa inyong mahal na aking sir. Harap, Arnan Maria, pagkakaming grasya, pagkakaming pagkasyan sa inyong tinurong para yung babae gabot. Kasi nurong para yan sa inyong mahal na aking sir. Nakasto. Harap, Arnan Maria, pagkakaming grasya, pagkakaming pagkasyan sa inyong sinulog ka rin sa mga babae gabot, sinulog ka rin sa inyong mahal na aking seso. Hindi, sabihin mo mag-ialay ko. Dati ko rin Maria, pagkakaming grasya, Ha? Sabihin mo sa nalito. sinulog ka rin sa mga babae gabot, sinulog ka rin sa inyong mahal na aking seso. Hello po, mamaya pong gabi magla-live po kami. Pag umaon na naman, sinulakit at yung Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, patawaran kami kasi kung makasala, nagkisan kami sa klaya sa impyerno. Sabi nito, ginawa ng mga binditong kulap sa purgatorio, sinulog na itong gaya nagkakaipukan sa iyong pagkahirap. Ang ikadawang misteryong magregaya ang pagsungko ni Maria sa iyang bintang ni Santa Isabel. Ang sa may pagkanon sa rol daw itong siniyang niya kung patawaran mo kami kasi mga kasalan. Siya rin na pinapatawad niya man nagkakasala sa mga itinir kami pagkaya sa sitwasyon di agaw kung marahot. Hello po, Susan. Maglalay po kami mamaya. Ate Ani, bibigyan mo daw sa iyo namin Diyos kami makasalan kami Sabihan mo mag-ano, kung anong oras. Ay, kung Paulina. Santa Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami mananggap ko kasi niya ang Santa Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami mananggap ko kasi niya Isa'y man pag-abot ka. Santa Maria namin Diyos kami makasalan Ano ba? Ate, ano ba yung daw sa'yo pag-abot? Ay, babasa ako kami lang. Santa Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami mananggap ko kasi niya ang amen. Biyan kinasiya Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami mananggap ko kasi niya ang amen. Santa Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami mananggap ko kasi niya ang amen. Basta ko na lang pwede yung mag-GoPro tapos kumay tubo. Ha? Ang GoPro ko na siya. Maria May namin Diyos GoPro. kami makasalan kami di mo kami Ipon. amen. Tinigda si Omi. Sabi niya, i-ready ko mo kayo. Hindi lang, i-ready lang ko. Santa Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami mananggap Ba-air ako ng amen. Pag-umawang Santa Maria namin Diyos kami makasalan kami di mo kami Hello, sa mananggap. 5. Amen. Pasensya na ho kayo. Umawas yun po sa panggay sa pagpapang magkagurang man out pa. Jesus po, tawaran kami sa mga sa ligtasin ka sa kulay sa impyerno. Sabi din ko, ginawa ng mga tingin sa kulay sa pagpapagay sa mga kulay sa kakaipagan sa inyong pagkayra. Ang kapilaglistar niyo ang pagkagaya ang pagkamutan sa inyong sa amin. Ngayon kasi namin sa kawan niya lang mga kasamaan kada ng Diyos na gano'n hindi sila Girl, Papa, gano'n. Salami, Seleng, Clementine. Narako ko na Maria para ko ni Guardian ko doon ang bigyan sa iyo. Pinulong ko rin sa mga sa iyo pati pinulong ko rin sa iyo aking si Edson. Narako ko na Maria para ko ni Guardian ko doon ang bigyan sa iyo. Pinulong ko rin sa mga pinulong ko rin sa iyo mal na aking si Edson. Narako ko na Maria para ko ni Guardian ko doon ang bigyan sa iyo. Pinulong ko rin sa mga babae ko doon pinulong ko rin sa iyo mal na aking si Edson. Maria pa ng pagkakasya sa mga nagkakasya sa inyo tinurok pa rin sa mga bayan ko. Tinurok pa rin sa inyo ang aking cellphone. Narako ko ng Maria pa ng pagkakasya sa mga nagkakasya sa inyo tinurok pa rin sa mga bayan ko. Tinurok pa rin sa inyo ang aking cellphone. Narako ko ng Maria pa ng pagkakasya sa mga nagkakasya sa inyo tinurok pa rin sa mga bayan ko. Tinurok pa rin sa inyo ang aking cellphone. Nakatugurong ng Maria pa ng kuning grasya, tugurong ng Diyos sa iyo.
Tinurog ka rin sa mga babae ka boss, tinurog ka rin sa imong mahal na akin sa ESO. Marami ko rin ang Maria ng Panginoon, pagkaroon ng Diyos sa iyo. Tinurog ka rin sa mga babae ka boss, tinurog ka rin sa imong mahal na akin sa ESO. Marami ko rin ang Maria ng Panginoon, pagkaroon ng Diyos sa iyo. Tinurog ka rin sa mga babae ka boss, tinurog ka rin sa imong mahal na akin sa ESO. Marami ko rin ang Maria ng Panginoon, pagkaroon ng Diyos sa iyo. Tinurog ka rin sa mga babae ka boss, tinurog ka rin sa imong mahal na akin sa ESO. Pag umahaw na ng maasin ng aking pati ng Espiritu Santo. Jesus, pagkatawag kami sa mga kapala, ligtas at Christ and Infierno. Sabi nito, ginawa ng mga dibitong tulag sa purgatorio at sinunod kung gaya magkakaipukan sa inyong pagkayara. Anit kapag manistar yung mga gaya-gaya ang pag-sabi Maria Jesus sa templo. Kasi si Rafael. Sa mga kasahan, pero Dawid kami sa mga yan, ay parang kami sa mga kasala. Siya rin na pinapatawad niya mga mga kasala sa mga pinalo pinipagawin sa sulasyon dagaw sa maraon. Anta Maria namin Diyos, kami makasala ni kami din, kami niya sa pagkakilan niya. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Pag umawat Santa Maria namin Diyos, kami makasalang kami din kami ng sakto sa pagkanda niya mo. Amen. Sir, pwede ko patawan kami sa mga kasala, ligtas ang kalisplay sa impyerno. Sabi niyo, pag ginawa ng mga Pilipino sa purgatorio sa loob niya, kung gaya sa kahit sa inyong pagkaya, ang kalimang misteryo, kaya gaya ang pagkawara ni Jesus at ang pagpapuas sa iya sa templo. Aman niya man ang kusulang sa bawin niya, alam mo? Mapasamahan ka din mo pinagradot mo disorganin sa rin sa langit. Para kagura ng Maria pa kayong grasya, yung kagura ng kondisyon sa iyo, pinulog pa rin sa mga babae, kaya pinulog pa rin sa inyong malaamin sa Esron. Para kagura ng Maria pa kayong grasya, ang kagura ng kondisyon sa iyo, pinulog pa rin sa mga babae, kaya pinulog pa rin sa inyong amin sa Esron. Para kagura ng Maria pa kayong grasya, kagura ng kondisyon sa iyo, pinulog pa rin sa mga babae, kaya pinulog pa rin sa inyong amin sa Esron. Sura ko na Maria ko na kami grasya. Ang siguro ng kondisyon sa inyo tinutulog ng babae ko at tinutulog sa inyo naman na aking serso. Sura ko na Maria ko na kami grasya. Ang siguro ng kondisyon sa inyo tinutulog ng babae ko at tinutulog sa inyo naman na aking serso. Sura ko na Maria ko na kami grasya. Ang siguro ng kondisyon sa inyo tinutulog ng babae ko at tinutulog sa inyo naman na aking serso. Maraming gura ng Maria, panapaging grasya, ang gura ng kondisyon sa inyo. Pinulog ka rin sa mga babae ko, sa pinulog ka rin sa mga manapin sa Erso. Maraming gura ng Maria, panapaging grasya, ang gura ng kondisyon sa inyo. Pinulog ka rin sa mga babae ko, at pinulog ka rin
galing sa imong mahal na aking Jesus. Maraming salamat Maria ng Panginoon sa buwan ng bigyan sa imo. Sinurog ka rin sa mong babae ka kung sinurog ka rin sa imong mahal na aking Jesus. Maraming salamat Maria ng Panginoon sa buwan ng bigyan sa imo. Sinurog ka rin sa mong babae ka kung sinurog ka rin sa imong mahal na aking Jesus. Pag umaon na maasin ang aking pati ng Espiritu Santo. Hi Kuya Ariel. Hello. Pasensya na po kayo at tayo nabibisi. Kami rin yung ginawa ng mga bibili ng kalag sa purgatorio sa lugar kung ganito tayo na pala sa inyong pagkahirap. Darang ko na Maria, Pinibisama, darang ko na Maria, Nibis Api, darang ko na Maria, Esposa ng Espiritu Santo. Darang ko na Maria, si Francisco, Trinidad, darang ko na Maria, Trinidad, Pagkasin, Kasalan, Maawin na Tuloy ko kari inulang. Tambalan niya rin yung sa mga padang yung mga pagmaligis sa gamit sa gamit. Para siguro na Maria tanong ka rin guys yung siguro ng kondisyon sa imo. Sinurog ka rin sa mga babae ka kung sinurog ka rin sa inyong mahal na aking Jeso. Pag bumaon na naman sila ng aking pinag-istorbo sa ito. Dita niya Biblia rin Maria, laburang na. Kristo, ulang na. Ariel, Kristo, hinanyuga kami. Kristo, hinanyuga kami. Hello po, Ate Ate Ariel. Isahin para tubos ng pinaban. Diyos Espiritu Santo. Santísima Trinidad sa Roto ng Diyos. Santa Maria. Santang Inamin Diyos. Santang Biyarin sa Gabos na Biyarin. Santa Iglesia. Inamin pagkakera. Inamin Diyos na nabiyaya. Inamin paglaom. Inamin na malinigon. Inang mabinion. Inang matubison. Inang day na ulaktan. Inang kamungutan. Inang kawiwilihan. Inang maray na hatod. Inang paglalang. Inang magulabot. Diyarin na pagpotol. Diyarin na gagalang. Diyarin na pagbabanto. Diyarin na mapangyari. Diyarin na mayrakon. Diyarin na maimbodon. Salmin katanusan. Tukawan kadanungan. Dahilanin sa mong kaugmahan. Baso sa kalag. Baso na ikong galangan. Baso na pagpalain ng debosyon. Burak na makahulugan. Sorry ni David. Sorry na Gadi. Harong na gulawan. Kabanin sa tipanan. Tataan ng langit. Dito na makaaga. Dito ng ibanggilasyon. Paumayin ng mga nagbibilang. Kaibigan ng mga parapasala. Paralangan ng mga nagmumundo. Paalawan ng mga Kristiyano. Reyna ng mga angeles. Reyna ng mga patriarka. Reyna ng mga propeta. Reyna ng mga apostoles. Reyna ng mga masteres. Reyna ng mga konstitutores. Reyna ng mga biyagines. Reyna ng galos ng mga santo. Reyna ng tinangidan din ng kapatid ng kasal na orinat. Reyna ng sinakat sa langit. Reyna ng sarili sa Rosario. Reyna ng pamilya. Reyna ng katuninungan. Ordero ng Diyos na nagpaparakan ng kasalan ng pinaban. At ordero ng Diyos na nagpaparakan ng kasalan ng pinaban. Ordero ng Diyos na nagpaparakan ng kasalan ng pinaban. Pamiti. Paalaw ka ng tayo. Pinapaalaw ka ng tayo pag ang puno mga nainanin Diyos sa ripag. Wala din sa mga lapag kayo ngayon. Sa tao ba mga kaipuhan at tangan ang gawin ng pagsagot ng pag-alaman kung may mga nagbiyan ng diraray at ng dita. Ipamibim kami umada namin Diyos. Pamibi, o Diyos na sa inyong bukong na akilipan sa inyong pagkantao pagkagalan sa inyong pagkawaliwat. Pinalokat para sa mandalok na yung buwan na dito sa alpura nagmangayong mayong kami sa inyong nagtawag sa nahuli sa pagkawalipor niyang panungan sa pagkawalipor ng mga mali. Santo Rosario nin mamaraway na Biyering Maria. Masunod lugod niya man sa indag patukla na tinukantay niya man sa indag kapanugan ng limang sa Kristo sa mga naman. Amen. Sa Santa Maria Reina, sinalim pagkahirap para kapangayan kami sa patempin na regal niya mo. Ikaninarang niya mo ng mga isinubol na amin ni iba. Ikaninagagan niya mo ng mga pinagbabakuas na nalamis ito sa dagang pinaninamisan.
Kaya nga, di para sulod na muli din kami sa mga matamong marathon sa pagkatapos ng pagsubod sa muya. Ipakita mo sa muyan sa inyong mahal na aking si Jesus. Kumera po, umaugayan, umawang sinagyarin Maria. Kung Maria ang pinangidang din, laktan siya kasala na original. Kami din kami mga minadalit sa iyo. Aman niya mo na ito lang sa bawin nila ng mga kasamang kadamit yung nagpapalito sa lagamit sa rin sa langit. Tara, tugulan ng Maria, tanong ko ng grasya, ang tugulan ng pandisyan sa inyo. Sinurog ka rin sa mga babae, basta sinurog ka rin sa inyong mahal na aking si Jesus. Pag umaon na ng mga sinang aking at inyong Espiritu Santo. Nubino sa mahal na Santa Cruz, pagkandaan sa kapagpagawa na niyang hindi ko ng kami sa mga kaiwan. Sa pagkanan Diyos lang aking Espiritu Santo sa amin. Sabi din pagkasunod. Mami sa nagayang Diyos na pinakabanal mo sa karoon ng Diyos. Kulitan pagkadot sa ikon sa inyong pagkadot, tamanin mo ba sa inyong tumasyon sa inyong mga dagang dugo. Ang sa mga kasalan, kinakaurasan niya maging sa mga pagkasalan sa inyong pagkabang. Pag sa inyong grasya, ang bula pag-imbulanos na mabakilunan niya mga sa kanyang buhay ka na niya wala pa mga sa inyo. Sa inyo ko na pagkawagay, pinatawag na mga kasalan. Tara-tara. Natatara-tara ka o tumambit ka na gayong po sa kaibahan sa mga sa kaibahan kan siyang nakurukan mga angeles. As in, nagpapasalamat si Ami Kenzo Cristong Pagoramita. Kahuling pinapagkanigo kanin kaumawan. Ginibukan niyang purunukan sa iyong Diyos na nakamahalan. Tangaling maging kang bulong kay Inaban. At nangungurong sa iyang mga tibong makalagsan sa pabayadaan kang imong mapagkapangalan sa imong na paano mapabuhay ang mga nagalaman ang kaumawan niyan ay isagpod ka man out pa. Aman niyang lang sa langit sa mga meron mas ano ka lang sa gano'n sa langit. Pag kumawa na lang ang aming Espiritu Santo. Naman niya man ang sulangit sa buwan niya rin mamaksanang para magbigay ng pagkakit sa lagan sa langit. Pag kumawa na lang ang aming pati ng Espiritu Santo. Sa spaghetti. Naman niya man ang sulangit sa buwan niya rin mamaksanang para magbigay sa lagan sa langit. Pag umaw na namasan ng akit at inyong Espiritu Santo. Aman niya manong silang sa barin niya rin mamaksa mong kadalang sa mga hindi sa gano'n sa langit. Pag umaw na namasan ng akit at inyong Espiritu Santo. Aman niya manong silang sa barin niya rin. Ako sa mga kadang magkailan ng hindi sila galing sa rin sa langit. Umawa na lang maasigan ako, pati na yung Espiritu Santo. Ikadawang Tara-tara sa ikadawang daw. Natataran pakaw sinang na kayo at bahay ng mga mahal na pagdaan at sa kasarong minda. Nagpapasalamat si Ami Kenzo Cristong Pagoran ng pagkasulit sa nakot siya. Tawan sa linda mubulikan sa iyang pagmawot. Nasambahon sa Diabos na banwaan sa pinapan. Kasi purong na nga ni Maria rin ang kanulaan ko. Itong magsamba na magkanigo sa langgayo sa Diyos na sukat pag umawan sa panahon. Nadaing kasagpuran, magkagurang man out pa. Aman niya man ang silang sa mga niya rin matsamang kadanto na rin sa langit. Ang umawan sa mga sinan aking pati ng Espiritu Santo. Aman niya man ang silang sa mga niya rin matsamang kadanto. Kaya ko nandot mo rin sa galing sa langit. Pag
Pag umawa na naman din ang aking Espiritu Santo. Kanya ko ng sulamit ng bagong niya rin kung ako sa mga kadami sila ng pagkagamit kami sa langit. Pag umawa na naman din ang aking Espiritu Santo. Aman niya mo ng sulamit ng bagong niya rin mo. Tapos sa mga kadami mo kaya ang nagpapagdami sa langit. Ati asal niya kami. Kaya sa kayo mo pag umawa na naman, aking Espiritu Santo. Manya mo ng sulamit sa bawang niya rin na ako ang mga ito ko ng pagpagdami sa langit. Pag umawa na naman, aking Espiritu Santo. Pagtaran-taran sa ikatulong aldaw, pinagtataran-taran ka sa sinungitan ng gayong Diyos. Kakaibahan ng gandabot ng mga propeta sa padarong ninda. Magpapasalamat si Ami kay Kristo ang pagurang ng katahulik na mo at siyang kawan paninda mo. Sa pagkahirap niya sa imo. Kan sa iyang Diyos na persona na bakong kalugdan kan sa iyang iglesia militante. Ang iglesia na huli sa sinangkapan niya kan itong sakramento asin kan mga kayamanan kan mga digno na misteryo. Konsiri, pag umawon kalugod sa panahon na daing kasagkuran, magagurang man out pa. Aman niya mo ng salamit ng bawang niya rin umaksa ng kadanito ng baktong isagano. Salamat. Pag-umawa na naman sila ng aking ng Espiritu Santo. Maya ang salamit ng bawang niya rin umaksa ng kadanito. Kaya ko ng baktong isagano sa mga salamit. Pag umawa na naman sila ng aking ng Espiritu Santo. Aman niya mo ng salamit ng bawang niya rin umaksa ng mga kadanito. Salamat. Ahora na naman ng Espiritu Santo. Kanya mo ng salamat ang bawang niya rin mo. Mapasamaan kadan mo kayo na nung sinagasin sa langit. Hello po sa Pai, pasensya na po. Kuya Rene. Espiritu Santo. Aman niya mo ng langit ang bawang niya rin mo mapasamaan kadan mo kayo na nung sinagasin sa langit. Gumawa na ng mga sinanakit at Espiritu Santo. Pagtara-tara sa ikapat na aldaw, pinagtara-tara ng kapao sinangitan ng gayong ito sa kaibahan. Kan mga apostoles sa kasarok nila, nagpapasalamat si Ami. Kaya sa Kristong kaburan ng katahol ng namin ng tawan sa aming damo, tahol isa sa imo binirang niya ang buot ninyo. Daing kabilangan ng mga kalag, mga parkasalang matatagas na buot, mga apostoles at mga pagano, na nagkasinaldangan kan mga sirang kan sa imo, daing magrurumarong na ilaw, sinisikwal ang sa indang mga kamalian, nagpapahayag ng sarok sa ng pagtubot, nangangako din sarok lamang na bautismo, nangagpitbit sa sarok sa ng simbahan, nangaglingkod sa sarok sa ng tubunan, kasi nakuot sa sarok sa ng Diyos, sarong sa ng Diyos, naglalang asin, nagurang namin gabos na tagang na magkakaligo ng mga kaumawan sa God sa panahon na daing kapatusan. Kuya Rene, hello po, pasensya na po kayo. At siguro, Marami ko lang ay pagmawa na lang ako ng aking pinag-vlog sa ito. Nangyari ng sa langit yung mga nangyari mo.
Mano sa mga kadan mo kayo na sa galing sa langit. Bakit pag mauna na masinan ang tipo ng Espiritu Santo, aman niya mo ng langit sa bawang nanyaran mo, ako sa mga kadan mo kayo na sa galing sa langit. Pag umauna na masinan ang tipo ng Espiritu Santo, sa bawang nanyaran mo, ako sa mga kadan mo kayo na sa galing sa langit. Mauna na mga sinanapit na tinagsigang sa Santo. Aman niya mo lang po sa langit sa mga nanyaran mo. Mga kasamaan dara ng tulad ng tulad sa langit. Mauna na mga sinanapit na tinagsigang sa Santo. Magtanong na sa ikalimang ano daw, pinagkakaroon ng kaos ng dito ng Diyos, sa kaibahan sa gabos na mga banal na pangilista sa kasakot nila. Nagpapasalamat si Amit kaya sa Kristo sa kuratan sa tanang at siyang tawag kanila mo. Tara, binuot niya na huli sa inyo sa bangkitan. Makaligpas ang dahil kabilangan na mga kalab, kulit ta ika ang tunay na tiyabi na inabukas ang kabos na karantahan ng langit. Tangaling pakadaraha sa inda sa langit noon na itong paraiso. Mahiling din tayo ang Diyos natin. Mag-out inda kan sa iyang mga kaumawan sa tugod sa panahon na dahil katapusan na pagmurang man-out ka. Aman niya mo ng sa langit sa bawang niya ng mga kamagalan mo sa langit. Maawa na lang natin ang aking pati na may aman niya mo sa langit sa bawang niya ng mga kamagalan mo sa langit. Maawa na lang natin ang aking pati na may aman niya mo lang sa langit sa bawang nangyari mo. Ako sa mga kaya mo kayo ng pagpunta sa lagang sa langit. At umawa na naman sinanaki pati ng Espiritu Santo. Aman niya mo lang sa langit sa bawang nangyari mo mga sa mga kaya mo kayo ng pagpunta sa lagang sa langit. Mauna na natin ang aking pinag-Espiritu Santo. Aman niya mo lang sa langit sa gawin niya lang mga sa mga kalenda sa galing po sa langit. Pag mauna na naman sila ang aking pinag-Espiritu Santo. Pagtarang-tarang sa ika-anong na aldaw, pagtarang-tarang takaw sa mga ito na tayo at sa ibahan sa gabos na mahal na Margaret. Sa kasarap nila, nagpapasalamat si Ami Pedro Cristong pagdarang ng pagtanaka at iyang kawan ng gapog gulit sa nangalakan na pagkadayo sa iyo. Natuklasan man ang tulad na kamahal, mahalagang kayamanan na sinasambakan sa inyong pagtabot. Kanaldaw na ito, binuhay kang tuburang namin sa inyo ang kalawig ng kapangyarihan, ni pagtaglag sa mga Diyos ni mga dait, bunyag, asin sa pagtaunin kasupugan sa mga pagano asin sa mga pirili. Ikakonsirin ang katibayan ka mamumuto na kasariputan ng Diyos na sukat umawon sangkod sa panahon na daing katagpuran magkaburang man out pa. Aman niya mo nang silang jambaran niya rin ng makasamang kalanong kayo ko na lumalipot sa galing na rin sa langit. Pag kumahon na namasin ang aki pati ng Espiritu Santo.
Naman niya mo nagsalangit sa balinyaran mo. Napasamuhan ka dahil kayo ko ng pagpaliti sa galing sa langit. Pag umahaw na naman sila na aking pati ng Espiritu Santo. Naman niya mo nang sa langit sa balinyaran mo. Napasamuhan ka dahil kayo ko ng pagpaliti sa langit. Pag umahaw na naman sila na aking pati ng Espiritu Santo. Naman niya mo nang sa langit sa balinyaran mo. Mapasamahan ka dahil mo pinagulabot mo dito sila galing sa langit. Pag umahaw na naman sila ng aking pati ng Espiritu Santo. Naman natin sa gamit sa balinyaran mo. Mapasamang ka dahil mo pinagulabot mo dito sila galing sa langit. Umahaw na naman ng aking pati ng Espiritu Santo. Matagal-tagal sa bayan ang siya. Nagkataran-taran kakaot ng di talaga yung krus. Sa kaibahan kan mga mahal na konfesori sa kasaro ninda. Nagpapasalamat si Amit yan sa Kristong Tuburan ng ta. Namot siyang tumauso sa imo ninda mo. Sa imo ng kababalikan, pinapandaog niya si mga dagat sa mga Kristiyano sa Eriwal sa nagagatan ng Tolosa. Karapon maniling ang mamumuton na layong nadawan, si mga Kristiyanong bayani luminawas at nangag-awit pasiring sa tagumpay kay Satanas na duman nasukugan, alintangan, pinag-umaw, ang mahal na Diyos, kahit tungon yan asin sa bukod, sa panahon na daing katapusan, magkagulang man out pa. Aman niya man ako sa langit sa bawang naranumak sa mga kadanukyo, kanang magpalit sa galing sa langit. Narap, kurang na Maria pa ng kuning grasya. Ang kaguralan ng Diyon sa imong pinagpulay kong babae dyan po sa sinunod sa imong mahal na aking seso. Ay pag umahaw na naman sinasakit pa sa Espiritu Santo. Aman niya mo ng sa langit sa bawang nyaran mo. Mapasamang ka dahil ng biyonan mo paligid sa langit. Pag umahaw na naman sinasakit pa sa Espiritu Santo. Naman niya mo lang sa langit sa bawang nyaran mo. Mapasamang ka dahil ng biyonan mo paligid sa langit. Ano po? Anak na simula na pala yung dasal. Pag umahaw na naman sinasakit pa sa Espiritu Santo. Naman niya mo lang sa langit sa bawang nyaran mo. Mapasamang ka dahil ng biyonan mo sa langit. Pag umahaw na naman sinasakit pa sa Espiritu Santo. Naman niya mo lang sa langit sa bawang nyaran mo mapasamaan sa halian mo. Pero ko na rin sila galing sa langit. Pag umahaw na naman sinasakit pa sa Espiritu Santo. Nagkaraparang sa mga kailaw. Nagkaraparang na bahay ng kita naglayong puro sa kaibahan. Hindi ka sa mga kailaw. Puro na nanit ang kaibahan ng Maria rin nanin mga dyan. Nagpapasalamat siya ang pagkakaroon ng lasa ng pagkawang kating damo. Tinulong mo kahit kami tagumpay na lugar na ito. Hindi umawan sa inka. Pinagkahalang kami. Ito Kristo na inukan sa pagsulidan. Inimukay. Hiring man siya na panahon. Pinagkahalangan sa sulidan. Mahalagang religya na makagilang ka na makagibos ng malasan. Pinaban nila
makuring ka galangan, itinaon niya mo sa mahal na Diyos, itong kagalangan na manungod sa iya, huli sa imo, umahal na Santa Cruz out pa. Manya mo na sa langit, ang buwan niya rin ang maksamuan ka na rin ng magpagdagan sa langit. Pag umawa na lang akin ang aki, pag yun ang Espiritu Santo. Naman niya mo lang sa langit ang buwan niya rin mo. Kapasamahan ka dahil mong piyagulan pag magpagdagan sa langit. Pag umawa na naman sila ang ipati ng Espiritu Santo, naman niya mo lang sa galing ng mga nangyari mo. Kapasamahan ka rin ng sa galing sa langit. Pag umawa na naman sila ang ipati ng Espiritu Santo, naman niya mo lang sa langit ang mga nangyari mo. Kapasamahan ka rin. Kaya mo lang sila galing ka rin sa langit. Pag umawa na naman sila ng aki pati ng Espiritu Santo. Yung kuya Aman Bibi. niya mo lang sa langit sa mga nangyari mo. Tapos sa mga gadan mo, kaya ko lang magpunig sila galing ka rin sa langit. Pag umawa na naman sila ng aki pati ng Espiritu Santo. Pagtarataran sa ikasiyam na andaw, pinatatarataran ka o pinanggit na nagayong ko. Kakaibahan kang debos na mga banal sa kinaban asin sa mga santos sa langit. Nakasaro ninda, nagpapasalamat si Ami Keso Kristo pagkuran ng tao tanamo o siyang tumauso sa imo. Ninda ko sa imo. Tinipon niya ang mga bunga ng katanusan na ulikan mga iyan. Nagkaigwanin ka pa, pinabangan ang simbahan. Pinadulag ang demonyo na para ang mga salang pagsubod. Napalakop asin, pinahalangkaw ang kamahal-mahal Cake ni Hailey, pangalan ni Jesus. Si Toothless. Sambahong lugod niya mo asin, diraray magkumawon si Heso Kristo. Nagtios, nagadan asin, nag-ampon sa imo asin. Si Kuya Benji, hello Kuya Benji, hello. Magagurang man out pa. Aman niya mo lang sa langit lang ba may nararamdaman sa mga kalan mo sa langit. Kumawa na naman ang aking pati ng Espiritu Santo. Aman niya mo lang sa langit sa kung anong meron mo. Tapos sa mga gadan mo kayo ang ba't hindi sila galing sa langit. Dapat yung kita. Pag umawa na naman sila ang aking pati ng Espiritu Santo. Aman niya mo lang sa langit sa kung anong meron mo lang sa mga gadan mo. Kayo ko lang kung hindi sila galing sa langit. Pag umawa na naman, pinanangkin ko din ang Espiritu Santo. Aman niya mo lang sa langit ang bangon niya rin umaksang ang kadet. Kaya ko lang ba't mag-bless na galing sa langit. Pag umawa na naman, pinanangkin ko din ang Espiritu Santo. English talaga Kuya Benji, English. I-ano mo muna Kuya Benji, i-tap mo. Pag tap mo yan, makikita mo Tagalog. Pag-uwi ko sa samang tinta kasi, turugod mo nga rin kami sa samang tanto. Ika ang tanda ng sari ko langit tumingin, ika man ang arpo ni Rizon. Ang panahon magsagit, turugod mo nga rin kami sa samang tanto. Padaling na doon, ay alitok-tok ng bukit ng kalgado, ika nag-ulit pa dito, pinagsakit, uli sa salang balagit. Padaling na doon lang mo ang pagkaluig na demonyo mahiling ang mo natago sa impyerno. Uli sa kabagsigan mo na sila ang Kristo na mukha na pidaso ang doon sin pagano. Ang burap na natin sa Santa Iglesia Martin nito yung pagkain ka sa ina na mudang sere. Ang totoong tinipid na daigayong mainit at sinagaman at
gabos nga sa sari. Umawa ni Daig tapos kawin na orong katangkos na tinakuan siya. Tapos tamani kitang matubot. Sa sumawang tama na dahil ng katapusan ulit ang Diyos tinawan. Hindi ko lang kabagsika. May bagsika at may gasto tinimahal na Santa Cruz. Huling tinawan niya sa tuyang para tubot. Sambahong tasin luhudan ang Santa Cruz na paladan. Nani kitang maumayan kang sa tuyang mga hila. Amin mahal na oliba, amin sipur na maugma, amin daing sipur na palmasit pres na magaya-gaya. Kung kahoy na paladan, kahoy na makaumay, kahoy na ikamumuraway, out palugod giraray. O krus na makawiwili, krus sa samong pintakasi. Antiki na. Tapos ang ileledon consis astris multiplis. Kuminibos multum amabilis sanctor on justice sola Christi. Digna ultam talentong dorsilig ng dorsis grabo dilipores. Kundira salbat presente. Kaperbat entomis mo dilaw divos kumulita. Adoramos ni Cristo benedicimos tibi. Gola per crucem. Gola per crucem tuam reunisti mundo. Oremos. Dios que en proclara salutaria crucisi. Labiasyoni paisinis. Tua in miracula susnasti. Punyo di hospitali niclio. Eternia. Diate poprepia consequamor. Ibidis et regnas in secula seculorum. Amen. Pamiti sa katapusan. Buti ng lita na gayong krus na nangungurog sa gabos na marumbong na kahoy na nagtataon ng kagayon ng tatanong man. Ikaan kahadian kan Diyos Ama, ancestro kan Diyos Api, asin angelo kan Espiritu Santo. Ikaan damog asin kaumawan kan maestro, na pinadupa asin pinako sa imo ang katibayan kan sa Diyos ng mga gitong mga lasan. Ang kabuhayan ng mga badan, ang sugod ng mga maluya, ang kaduro ng mga buta, ang tabang ng mga ilog, ang kalasang ng mga balo, kaginawahan ng mga nagmumundo, ang liwanag na pinaparehas kan sa mong kamagmahal, ang baraharubay ng mga propeta, ang parasador ng mga apostoles, ang kamurawayan ng mga martir, kasarahan ng mga konfesores, kabilihan ng mga berlinis, ang kaugmahan ng mga padi, karigunan ng mga banal, batok-laugdan kang simbahan, kasarigan ng mga maluyang buot, kaginawahan ng mga naghihilang, pakano ng mga nagkakait, burabog na tulig, nabuhay sa mga napapahuli sa katanugan, karangahan ng mga nagmumundo, pandaog niya mo kisatanak, kagadanan ng kasalang, gamot asin dahil ang nilambang matay, asin waras na biyaya, mabinungang kahoy na olibo, sidro pinilo ni Diyos, marambong na kahoy na palma sa tanungan kan simbahan. Halangkaw na sipres, sinanglita na puno kali, hading makakamhan sa gabos na kahoy. Kabuhayan asin, burabo din kaliwanagan. Sinasambakan niya mo, ginagalangan asin, inuumaw asin sa imo, pinapamahala ang kaipuhan asin ang mga kaipuhan kan bilog na Santa Iglesia tanganin, huli sa imo, hinanyugon kan kagurang na, at sa mong mga pagmahingayo. Itugod sa moya ang mga pinahagad kung kapanungod sa iyang urog na kamurawayan sa karahayan ka sa mong kanakasilisa. Lugarin mong kaumawan na iyo ang sa mong hinahap. Urog na, minamawat alagad, labis sa gabos. Iabot mo si Ami kang biyaya ng banal asin. Asin babansay tamaning ano, sa iyang kagurangnan asin para tubos na sino kung sa kamamon sa iyong ako niya huli sa imo ang sa kamurawayan sa insya naghahali sa kaibahan kan asin kan Diyos Espiritu Santo sa panahon na dahil katapusan magkagurang man out pa pagdusay sa mahal na ko o mahal na ko sa pasalamatan. Hello sa 12. Ay, si Kuya Benji. Saka si Kuya GPC. Hello. Sagkod sa pinanood niya mo ang samuyang buhay sa maestro na pinako sa krus, mainatang ang sa iyang bago asin buhay, huli sa samuya asin sa mga tao gabos. Magbibin kami sa bugoon kan krus,
Asin papatunayan niya mo sa katukdukan kan sa imong kan sa mong maestro magiging kami ng mga lingkod sa krus. Asin dadarawon niya mo ang waras na biyaya kaya ang sirisi sa imo. Sa magkapitahon niya mo, magiging kami mga katuwid kan krus tagod na gayo. Kan espiritu huli sa muya nagadan sa krus out pa. Aman niya mo ng salamat sa pamilyaran mo. Ako sa mga gadan mo pero ganun ko dito sa daganan sa rin sa langit. Pag umaon na ng maasinan aking pagkain ni Espiritu Santo, nabina sa mga rawayin na Biyerden Milagrosa. Pagkandaan sa mga pagsunan niya kung dito lang pangit ito ng tayo sa pagkain Diyos Ama at Espiritu Santo sa amin. Nagurang ng Bunso Kristo, Diyos ang totoo, asin tao man na totoo, kasi pasisunod sa kuya. At susulsol akong gawin ng tulok na gawin pagsulsol sa pagkasala ko sa inyo, ulit sa nangyayari ng pagkandiyos kasi ulit na namungutan takan na ulog sa gabasya ko nagmulaw, hindi ko ang paggulaw. Ninday na mayo pagkasala rin at asin yung pagkikay ko ng mga pagkalamang Diyos sa pinagkakasalat ko sa inyo. Nagwala naman ako ng pagkumpisa sa inyo pagkakang pumagal ng pagkikensya. Tinagtugon sa kukan pagkumpisa lang kong Padre. Nakatugulan ng kong Diyos, ang minudulog ko sa Emmanuel ko sa mga gilo ko pati mga sakit ko. Kabayag ka dyan ng kasalang paggamot sa sinta na nanarig na gayo ko sa pagkamera ko ng day ko sa gulan. Natatawin ko po iyan. Huli ni si Mahal mong dugo, pati mong pagkagalan sa cross. Itatawin sa kongrasya mo. Ngayon kung ikalikay sa marat asin, ikapag na yung sa puso sa pagkagalan ka out. O Maria, pinangidang din ang kasalan. Pamili sa kabos na aldaw. Mamin sumagayong Biyarin Maria, mamurawayo na ina ng Diyos, asin sa mo yaman na ina. Mamumuton asin maugayo na tagapagwara sa mga taga-kinaban. Nin mga labis mo na biyaya, sirin sa napatunayan, kangaran na milagrosa, na itinaos sa imong medalya sa bilog na pagsarig. Ipinapaubaya ni amin sa imong mga kapit. Ubanal asin mabilimong nagayong ina. Ang sa iyang mga pagsiod, ang sa iyang mga kahalitan, iriman ang sa iyang mga pag-urisawan sa oral daw asin sa bilog niyang pagkabuhay. O mga kamutin sa lumina na sa giraray natatanaga sa pag-ubos sa gabos na minadulog sa iyang pag-angkon, mga kamot na sa gabos na oras nag-aapod sa samuya, mga kamot na pinaghahalian kan mga langit mo na banaak na nakakaliwanag sa bilog na kinaban. Magdalita ka, mahal na Yan, Biyernes. nood lang po kayo at hindi ako pwede mag-ingay kasi may nagdadasal. Iami ang mga biyayang kinakaipuhan niya sa pagkautob kan mga katungdan na kalakit sa imong kamugtakan dito sa ibabaw ng dagat. Asin, out palugod na ako niya ang mga kamot mong sinanglitan ang mga waras na biyaya na iyong mantabay sa iya pasirin sa pagkabuhay na dainin katapusan out pa. Pabibing San Bernardo. Diromduman mo o mahira ko na gayong Biyernes Maria na daipa nadangog sagkod na ang sinasabing pinabayaan mo ang isay man na duminulog sa imong pag-ampon, uminarangkan sa imong pagkaugay asin, pinagad kan sa imong tabang. Kasi rin na pagsarig, minapaalaw kami sa imong nin mga Biyernes. Pinagbakukan, gabatan sa imong mga kansamong mga kasalan. Nangangahas kami dumulog sa imong atubang. Hari pagsikwalan ang samong pagnayin mahayupin namin. Diyos, at angani, kinanyuga asin pangatamana ang mga iyan sa samuyang karahayan out pa. Pamili sa ilot na aldaw. Maugayo na gayong Biyernes Maria, inanin, magayon na pagkamuot.
rinanin ka binian, asin, panarigan nin ka pinabad, kulikan pagdigdi mo sa ibabaw nin daga sa pagdara, sa muya kan sa ikan, sa imong medalya. Nagtaon nin dakon na mga lasan, kapaglaada ang mga puso niya mo sa paggamot sa Diyos asin sa imong sa imong magkasitawo. Wala si amin nin biyaya tangaling matalikdan niya ang mga bagay na dahil talaga sa kinaban na ini asin dahil siya. Pag mamutol kundi ang mga bagay na kakapalangit niya upang palawan ng mga parpasala o Birhen Maria, mantang dinara mo sa imong sinanggitan na medalya, ihagad mo si amin ng tawad sa iyang mga kasalan, makatigian sa iyang kaluyahan asin magadan lugod siya na malinaw na pagkagadan sa imong mga kamot. Tabangin si amin sa gabos na aldaw ni iyang buhay alagad, burok na nga ni sa laog kainin mo asin. Iabot mo siya kan mga karahayan ng Diyos, sa imong kaumawan asin sa karahayan sa iyang kalagaw. Narami ko lang na Maria, paano ko ng grasyo, pag-ulan ng Diyos sa imo? Pinurog ka rin sa mga babae ka ba, pinurog ka rin sa imong mahal na ating si Esos. O Mariang pinamidam dahil na ulaktan ng kasalan na original. Narami ko lang na Maria, paano ko ng grasyo, pag-ulan ng Diyos sa imo, pinurog ka rin sa mga babae ka ba, pinurog ka rin sa imong mahal na ating si Esos. O Maria, ang pinangidan din nilakpan ng kasalan na original. Nakakagulan ng Maria, panong grasya ang paggulan ng kondisyon sa iyo. Pinarog ko rin sa mga babae gawin, pinarog ko rin sa iyong mahal na akin sa Esos. O Maria, ang pinangidan din nilakpan ng kasalan na original. Pamibig sa ikaduwa daw. O Birhen Maria, nimidan din nilagrusa na inaapod kan Santa Iglesia na Estela Matutina, bituon sa makaaga, rinanin kalamitan at paalawan din mga pangkasada sa maugmang buot. Rinurok niya mo asin, ipinabalangin mo sa ibabaw ng yaga, at mga karahayan na sa munyong kinamtan, huli sa madangal, sa imong mga api, kuya si Ami, sa imo sa mahal na pag uyas yan sa pamitisan ko sa lampati ng pagkamuot kinahin mabansay na pagmahal lilingyanin mga matang maugayon ang sa imong mga aki kami mga minapaalaw sa limboy kan kapangyarihan mong medalya asin. Tabagi si Ami sa pagsagabos na aldaw. Minsa iyang buhay, alagad, kurog na ngani. Sa laog ka ining nobina asin iabot mo. Sa iya, ang mga karahayan asin mga balaog na sa iyang hinahagad. Asin minamawag kayo magkakanigo sa ulog na kamrawayan nin Diyos sa imong kaumawan asin sa karahayan sa iyang kalagaw. Nakaguranan Maria pa ng pagkakasyon sa iyong kondisyon sa iyong pagkakasyon sa iyong gaya. Sinurog ka rin sa iyong akin si Esos. O Maria ang pinangiganda nilagkan ng kasalan na original. Nakaguranan Maria pa ng pagkakasyon sa iyong kondisyon sa iyong pagkakasyon sa iyong gaya. Sinurog ka rin sa iyong akin si Esos. O Maria ang pinangiganda nilagkan ng kasalan na original. Marami ko rin ang Maria ng pagkakasyon kontrol at siyang sa iyong pinagkakasyon sa pagkakasyon sinunod ko rin sa iyong na ambience si Ezod. O Maria, pinagiganda nilaktan ng kasado na original. Pamibis ay katulong aldaw. Banal na gayong Birhen Maria ni Medalya Milagrosa na inaapon kan Santa Iglesia na Juana Cielo tatak ng langit. Mapag-ampon na ina Birhen, paalawan ng mga parpasala asin, karangahan ng mga nagmumundo.
daranin dakulang dakulang rama na makamtan niya mo ang samong pinahagad karag daipa sagod mo niyan nina dangog na sinayumahan mo ang isayman na minaaram sa imo. Minadulok si Ami sa imong pamitisan, tanganing ipamatang sa imong mga mata, ang kaipuhan niya, alagad dai pinakaipuhan na sabihon niya mo mantang talastas mong padagos, kung ano ang magkakanido sa iyang sa samuya kaya dai pinakaipuhan na ipahayag pa ang mga manungod ay mga namumurog na pinahalat niya mo sa imong pagka mahirapon, iyuan malinig na buot ang pusong mamumuton sa Diyos asin sa magkasitawo, pusong natatalaga sa pagtios kan mga kakulangan min kapwa tao asin sa pagpatawad kan mga kamudahan o Maria na ipinangidam daina ulaksan kan kasalan na original. Magdamit ka bang tabangan mo si Ami sa bilog na panahon minsa iyang pagkabuhay alagad purog nangani sa laog kaining nobina asin iabot mo siya kan mga karahayan asin mga balaog na sa iyang hinahagad asin pinamawot kon magkakanigo sa orog na kamurawayan nin Diyos sa imong paumawan asin sa karahayan nin sa iyang talagaw. Karakuranan Maria Panangkaling Grasya, kaguranan ng Diyos sa imo. Pinarog ka rin sa mga babae gabos, pinarog ka rin sa imong aking skenso. Maria pinamidan din nilaktan kang kasala na aminan. Karakuranan Maria Panangkaling Grasya, kaguranan ng Diyos sa imo. Pinarog ka rin sa mga babae gabos, pinarog ka rin sa imong aking skenso. O Maria pinamidan din nilaktan kang kasala na aminan. Aman kay karakuranan Maria Panangkaling Grasya, kaguranan ng Diyos sa imo. Pinarog ka rin sa mga babae gabos at tinarog ka rin sa imong aking si Eso. O Maria, pinangidam binulaktan kang kasalan na original. Pamibis ikapat na aldaw, umamumuto na gayong Yamil Maria, hinmidalya milagrosa na, inaapod kan Santa Iglesia na konsulactrix at Victoro, pararangan ng mga nagmumundo, ilawin mga naglalakaw sa mapanganib na dalan pasiring sa ikaduwang buhay, mapangyaring pagsud, mamidbid na sinda sa imong medalya milagrosa. Sa ringpoy kainin medalya, minasirong kami o mamulawayon na ni Diyos. Nyamo, tangaling mapaharayo si Ami sa mga pag-alaman, binaban na iman na sa mga bagay ng pagkasalan, ibuha, nagangayo-ngayo si Ami sa imong o Virgen Maria, hindi dahil milagrosa na dailubod siya maglakaw sa mahiwas alagan mapanganib na dalan, din sa iyang hamakan, magkagurangan kundi, kanuruan mo sin Ami pasiring sa daing sagkod na kamurawayan kung sain mo siya makakaiba sa panahon na daing tapos. Tabangin si Ami sa gabos na aldaw nin sa iyang buhay alagad turog na ngani. Sa laog kaining nobina asin iabot mo sa iya ang mga karahayan asin balaog na sa iyang hinahagad asin minamawod kung magkakanigo sa oras na karahayan nin Diyos sa imong kaumawan ang bisyan sa imo. Pinarog ka rin sa mga bahay gabos at pinarog ka rin sa imong mahal na aking seryo. O Maria, pinangyayam na nilaktan kang kasalan na original. Tara, kaguranan Maria, panangkaling Grasya, kaguranan kang bisyan sa imo. Pinarog ka rin sa mga bahay gabos at pinarog ka rin sa imong mahal na aking seryo. O
O Maria, pinangidam ng kasala na original. Tara, kaguranan Maria, para po ng klasyo, kaguranan sa Giselle sa imong kinabagay sa mga babae gabos. Kasi nuragarayan sa imong bal na akin sa Erson. O Maria, pinangidam din ng lakpan ng kasala na original. Pamibit ikanong na aldaw, urong na mapangyaring diyarin Maria. Din medalya milagrosa na inapodkan sa iglesia na Mater Purisima, inang malinigon inang malinigon, inang gainan, ligtaan, virgin na maugayon asin, inang mapag-ampon. Itinitingkalag niya mo sa imong mahal na ladawan ang mga mata, niya mong panunin luha daraan daing sukol na pagsarig na dadamugon ang sa imong sa mong inagramay, taan sa imong puso nin sarong ina, asin sisay na ina ang makapag binungog-bungog sa mga inagaghagan sa iyang aki na daing makikilingan kundi lamang ang sa indang pinaasin maraot man na mga sa iba mantang iguaman sana sindang ina na sa gabos na oras natatalagang tumaog sa inda kan sa indang kinakaipuhan kung iyan sa indang ikakarahay binubugtak niya mo sa imong pag-ingat o Virgin Maria ni Medalya Milagrosa ang sa mo kapakanan manungod sa hawak urog na ngani ang mapadapit sa kalag ang sa imong mga magurang mga araki, mga kaugay ning buot, sakod ang mga may maraot na kamatian sa imo. Magdalita ka, mahal na Virgin, mga Virgines na tabangan mo si Ami sa gabos na aldawnin sa iyang buhay, alagad urog na ngani. Sa laog ka ining nobina, asin iabot mo siya kay mga biyaya asin mga balaog na sa iyang hinangagad asin minamawot kung magkakaligo sa orong na kamurawayan ni Diyos sa imong kaumawan asin sa karahayan nin sa iyang kalagaw pa. Tara, kaguranan Maria, panong kaling grasya, ang kaguranan ng Diyos sa imo. Pinaurog ka kayo sa mga babae ka mo, sa sinurog ka kayo sa imong pan na aking sa ito. O Maria, ang pinangidam dahil laktan kang kasalan na original. Tara, kaguranan Maria, panong kaling grasya, ang kaguranan ng Diyos sa imo, pinurog ka kayo sa mga babae ka mo, sa sinurog ka kayo sa imong pan na aking sa ito. O Maria, pinangidam dahil laktan kang kasalan na original. Tara, kaguranan Maria, panong grasya, ang kaguranan ng Diyos sa imo, pinurog ka kayo sa mga babae ka mo, sa sinurog ka kayo sa imong pan na aking sa ito. O Maria, pinangidam dahil laktan kang kasalan na original. Pabibis ay kapitong aldaw. Mapag-ampon na gayong ina, Virgin Maria, Medalya Milagrosa, na inapod kan Santa Iglesia na Mater Amabilis, inang kamumutan na gayo, inanindanay na pagtabang, asin panarigan, kan mga nawara na nin pagsarig sa imo, mahal na ina, ipinapahubaya niya mo ang sa mga kapakanan urog na ngani sa mapadapit sa imong kalag asin magdalita na ipagwaras mo sa samuya ang sa imong mga biyada tapusan na pagkabuhay. O Virgin Maria ni Medalya Milagrosa, nanyuga ang Diyos sa iyo. Pinarong ka rin sa mga bahay ka bro, pinarong ka rin sa inyong mahal na aking serso. O Maria, pinagdang pinulaktan ng kasalan na original. Tara, kaguranan Maria, pinagdang pinulaktan sa inyo. Pinarong ka rin sa mga babae ka bro, sa pinarong ka rin sa inyong mahal na aking serso. Kagayangan sa langit.
Asin ika, Virgin Maria, ni Medalya Milagrosa. Inanyugaan sa mga inagagra, asin paabot ka, ang mga iyan sa mga rawayon, asin mapangyaribong na trono, kan sa iyong aking butong, asin iabot mo kan mga karahayan, asin mga balaog na sa mga agad, asin minamawot kung magkakaligo sa mga kamaruayan, din Diyos sa imong pamawan, asin sa karahayan sa muyang kalang sa Goto, o Virgin Immaculada, ni Medalya Milagrosa, sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Tanda na, mayong kapantay na sa langit ko binataw, mahiling kita ni San Juan, paano kung sa rawayan, kinanglitan mo Medalya, sa muya na panaranga, kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Sa demonyo na maliwag, Medalya sa mong kalasag, ang sa imong pagkahirap, makakanta niya mong hayang, nagtataon mo yung ranga, mga ngalasan mo Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Kalasag niya mo sa sugot, Medalya ng pagkamukot, minapakidon ang gayod, kan sa muyang parugot, mapangyari mo Medalya, palawan ni maugma. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Rama sa may kamunduan, ang Medalya mong bansay, burabo din pagkaugay, bulong sa may kasakitan, malupad mo sa gloria, darakan sa mong Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Yaon ang sa mong pagsarik, sa Medalyang tagalangit, pinanungdan na nindalit, mabansay na rawit-lawit, sa muyang puso, yaon ang sa mong pagsari sa Medalyang tagalangit, pinanungdan na dalit, mabansay na rawit-lawit, sa muyang puso na lumaya, huli lang sa imong Medalya, kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Ang lubos na paggamot sa muyang pinagdulog, kaligabot mapasangkog sa mantulin sa mong pagsurog. Kami sa lang, sakit agawa, buli sa imong Medalya. Kami sa imong ang Medalya iyon sa ilagan pagmahal sa mo sa moya. Tarangahan indakula magkayo mayong maurong sa daga. Iyo sa mong pagkakalda sa langit mo kang Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Medalya na mamuraway raw na sa malipungaw. Magdagita na tangkuban kapitan sa imong kugay. Buksi sa mong antata kang gloria. Mahal na Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Ini ang pagpapinasok sa paglupad ni palangit. Bikan sa puso na awit ilulo sa inapiri. Rinorokyaw ning maugma. Sinanglitan ng Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Ang Medalya at papadarakan sa muyang pamahalaga, mahugas na sa mong sala, karadagman o dakula, bituon na makaagaan sa imong Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Taksikan sa imong pagmahal, Medalya mo ng litan, masaga niya mo ang ilaw, dito sa dalawang babaw, tala sa mapuring daga, mamurawayo ng Medalya. Kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Medalya mo ang salakang kan sa muyang mga kalag, bilang sa muyang kagahag, sa pagsakat niya mo sa langit, na ikinakaugma na ang sa imong Medalya. Kami sa imong bulungan, kung sa imong mahal na grasya. O Virgin Immaculada, ni Medalya Milagrosa, kami sa imong bulungan sa imong mahal na grasya. Antipuna, Santa Maria Socorro Misteri, Cuba po sila Mino, Bibit, Clipil, Mura, Cruculo, Intervene, Proclero, Intercede, Prodil, Devoto, Garmin, Proceso, Sintias, Onlis, Tocompo,
bamin ko. Celebranto, tuwang something, commemoration. Dignaris, laudaris, tigrado sa kurata. Damini, garsote, kontramos, istotis. Ponos, concidi, nos famolos to hospizomos, Dominica, Luis Carpetuan in et corpore saltati padere, et gloriosa, Gianni Maria Señor Intercesione, Apostoliti, Liberati, Justitia, Cristiania, Prepio, Leticia, per Christum Dominum nostrum. May matas ka dito. Manyaman silang lugar, yarang dagan sa salam. Narako na na Maria ko ng Grasya ko sa iyo. Inuro ko rin sa babae ko sa sinuro ko rin sa Maria ko na bilang ng manyaman ang silang sa pagkaran mo. Sa pagkaran ko, tingin ko sa pagkaran mo. Salamat. Para pagkaran Maria ko ng pagkaran sa iyo. Pinurong ka rin sa mga babae ko sa sinurong ka rin sa isang mga Jesus. Oh, Maria, pinay-laban magkatan ka sa akin mo rin na manyaman mo sa lang sa bawang niyaran ng mga sinasyalan sa salagaan siya sa langit. Maraming salamat Maria para kay Gracia sa buwan ng Biblia. Pinurong ka rin sa mga babae ko sa sinurong ka rin sa isang panahapin sa Jesus. Oh, Maria, pinagpapalagpan ka sa salang nga rin na. Virgin Maria, Maria, Gracia, Virgin Maria, Maria, Gracia, Santos Dios, Santos Aplaco Señor, pero Aplaco Señor, pero Señor, con su Señor, con su patrimonio, Señor, con su patrimonio, de la limpia maculada concepción de la piedra y María Madre de Dios, en paz del pecado, en el primer instante de su corazón, siempre en el Ave Maria Purísima. Ave Maria Purísima. Kapag galing sa kapos. Kapag galing niya sa maapit siya. Paparadilot na tulos ninyo. Wala akong Kiss na ako na. At iligis na lang
Kaya po tapos na maaga ng magdasal. Eh, para mas yan. Ano, naning alam mo ka. Ginawa na kaya. Pero ay, palit ko sa naroon. Tama na. Pero, Sayang. dito na pala na din. Happy birthday, Hailey, sabi ni Kuya Remy. Yan. Hello po. 12 viewers, hello. Ayan na at ano na. Nag-o-open ng mga cake niya. Hindi ko alam mo natin. Ano? Tapos, ano to? Ano? Parang man man so ko ako ito ni Rano. Iginom ramani block man man to. Bukan ay. Ay ba yun? Parang sa mga kasasabay sa na agyado ka siya tapos agpusahan ka nito suman. Kasabay ka abi. 20 pa lang. Kuhan man ang bulan. Kulat kami. Ako ganito. Parang mo lang inyo. Butang mo. Ano? Yan mo na yan. Baba, muna lang kayo eh. Ibaba muna na kayo ako. Ibaba na pa nila lang. Ibaba mo na lang eh. Ibaba mo yung tanggalin na lang. Para ako kung makaka-distract. Pwede mo pa lang. Sargit mo. Hindi mo. Di ko pa ito mga sinasya. Ah. Kayo na ang mga. Saan si Bibay na? Saan mo tayo? Sabi. Sa mag-inom. Sa mga nasabi. Sabi. Kinda buwa o Wala na.
Hawakan mo lang yun. Dapat may crown, may karbay na hapon. Diyan, isa yung pangon na. Black one. Kano? Ha? Ulan mo na lang, yan ito na sa baba kasi. Ay, pili dito, oh. Nakataklat sa rin. Ano ang kaya sa rin? Gusto ko yung baba na sa rin. Kapag-balikat. Mag-laglas na ako. Hindi na tatahal. Mga kagusto ko yung ate. Ate ko ka rin. Ate ko. Ang right. Hindi ka makatakas. Baba na lang. Ano wala ka. Tanggalap na kalista ko yun. Pero rin. Ay, kuya, bro, Singayin ba ka sa mix? Sabi ko sana yung link. Sabi ko na sana. Hmm? Malay kung ano yung parang dyan kalong. Sige, sige. Bilis. Bilis. Bilis, bilis. Hawakin na tayo o kakain na sila. Hawakin na yan. Basta sa dito sa San Mario kanya biniling. Akong magsando. Gusto ko yung buwa mga ito. Nakapagpapit yung isang one pa. Yung isang kamay mo dyan sa ano. Nakikita na yan. Ano yan? Laso naman. Laso. Kaya pag-story ka, happy birthday. Dito bro. Ilan mo lang. Basta ipalas. Sino daw na Hindi ka kasi nagsabi doon sa mga ano mo. Classmate mo. Mag-tiktok sana. Kami yung mga classmate namin. Invite namin. Oh, sino ko yun? Bakit kayo ang my birthday? Masyadong takpan yung hindi mo tatakpan yung Smile. mo lang isang lahat. Smile. Iblong ko na yan. Ang gagawin mo ito. 11 viewers, hello. Amo Tilo. Happy birthday, sabi ni Tilo. Yan. Ito na. Daga. Neighborhood na pala na. Yung mo nagtagawa. Igaganyan mo yan. Tanto dumay mga ola. Igaganyan mo yan. Extend mo yung kamay mo yan. Ikaw, di ka mag... Kamu? Wala na. Ulit na soup.
matagal pa. Ang best friend. Natangis na. Natangis na. Natangis. Ba't magpapalit ka pa? Huwag ka na magpalit ng damit. Okay na yan. Oo na yan. Oo na yan, oo. Oo. Pakita mo, picture mo. Hindi yung parang gusto namin. Iwas ka mamaya kung makakalig yun. May din yung ganda dito yun. Nakalimuan. Hindi mo na. Picture mo na. Ayaw, dali mo na. Hindi na kami ni si Dan. Alam mo na, yun yung ganyan. Na. Adugan dito sa loob mo. Loob? Loob mo? Ay, mag-loob. Loob na ito, baga sa loob na namin ito. Loob pa nga na ako. Kaya po. Okay mo na dito mo. Sorry, Pwede ka na. Oo, muli. Sabi ka dali kapit nga, ibig sabihin na yung sabihin niya. Yan ka sa gitna. Ako na sabi ko, Minutes na naman. Nakalive pa pala. Bago pa ako sa tele. Isus! Isus! Amo na, nakatapos na ako. Wala naman dito. Bibi, ang hawak sa balance, ganyan. Shout out, shout out. Ito dito, ganyan. Ang isda, okay, yung isang Lang. Pwede ba bigyan? Pwede lang. Pwede lang, pwede lang. Ah, pagbalik? Nagmamati na lang. Ah, mga ito. Ken, umapit na lang kami. Kaya ba si Yoyot? Di. Yan. Si Yoyot Baloy. Pinatubon ko na nato sa bago. Yan. Tapos di mag yan, ganyan. Dali. Yan. May kulog naman na pa yung kayo. Ganyan yung pakipalitin mo. Lakadit mo. Ano pa yun? Oh. Dali, sapa. Pauli-uli. Ito, itaas mo ito. Sapa. Yan. Ang aliba yun. Oo, nag-ining ko kadto. Wala na daw. Sapa. Junkyard. Mag-ganyan ka naman. Dali na. Dali na. Sapa. Tabi na doon kay ate. Tabi na doon. Tapos i-bend mo yung katawan mo ganyan. Dali. Sadto ko dito dali. Dali na kahit ano na lang, effect na lang, effect po. Tingnan mo yung balance mo tumingin ka sa balance. Dali. Kunyari, walang camera. Yan. Dali. Tingin sa balloons. Kunyari, walang Sige. Ito, pang mga aesthetic ka din. Tingin sa balloon. Ayusin, yan na rin. Tingin sa cake na lang. Ayusin, para ulitin. Nature. Uy, may picture mo si Pointy. Ay, si Whitey. Buka pala rin si Whitey. Tingnan na din. Whitey yan. Whitey man sa natin. Pwede na working. Ako na, ako rin na. Sa akin din. Ako na yung picture na kami. Oh, girl. Pagkisisindan. Siya yung sarama na raw ako. Ang design ko sa tingyan na yun. Nakaspil direct. Yun na picture na kami sa akin. Hindi mo na pagkasang yun sa iyo. Kaya, hindi ka na dali na. Dali, tas muna ako. Huwag mo na yan lang. Dali na lang. Portrait talaga yun. Amo nakastubilate lang yan yung nakapura. Pili. Hindi ka kasi parang ang sila lagi. Ay ma, ako na sabi ni Ilan. Sa isa tao. Dali, ikaw na nalawagan mo ako.
Ah, Ang best friend. ayun sana. So, Yun, dali ko wala. tumingin ka doon. Ay, kayo kasi best friend sa tukulang ano ni Amo. Sa tukulang. Tingnan ko, dali. Ano mo yan? Okay, dali ka lang lang. Ikaw ba, Jason? Saka sa hindi. All sa... Sige. Lelet. Mi, sali na, Mi. Mi, picture na ako na kita. Sali na. Sali na. Parang gumambaya ka. Ay, lang. Hindi ka makaluwa. Hindi ka makaluwa. Wala na yung mga picture na yun. Akin mo na yan. Mag-iilan kayo dyan. Nag-racing. Oo, dyan na lang ko na maglagay. Ay, ba't si Ito to namin, no? Mamaya. Dati mo muna. Dali mo. Nagbilis ka pa? Ako? Oo. Sumagdang mo na. Balik na doon. Tangkad ka na. Wait lang, hindi mo. Liligo pa ako. Mamaya ka na Pakain mo na pag sila. nakaayos na sila. Dapat kabikadan dito. Bibihis siya. Usog-usog ka na muna, tapakaunin mo na siya, ha? Ganito na lang. Hapon. Kaya mag-thousand magkakapsal ng mga Kabit ako. So. Bagay mo ngayong langaw. Yung langaw talaga ang babantayan o yung ina? Ngayong langaw. oh. Hindi ako lang ng rolling ko. Pwede. Diyan pa lang ng rolling sa buwan. Di ko, eh. Ay, Ningning, kau na. At yun, sa 6 po, out muna po kami. Bye po. Hindi siya nag-out. Out. Thank you po sa lahat na nanood. At out muna po kami. At mamayang gabi, magla-live ulit. At lobat na po. Bye.